I am Iron Man. Okay, good evening, ladies and gentlemen. Good evening, ladies and gentlemen. And I think we're already episode 21 of the Zero Hour Discussions. And this evening, medyo masaya mangyayari because I'm particularly not a big Marvel fan, but I did enjoy the first and second phase of the Marvel Cinematic Universe, and we are about to discuss one of the best movies, or the superhero movies of that phase one. Probably the thing that started everything meron ngayon the Marvel. So with me tonight also, I'm going to introduce his second hangout with me over at Stay at Home podcast. And my friend, also Tony Stark, Iron Man cosplayer, probably an entrepreneur as well, probably another playboy. Sabi nga nila, like to welcome Kevin, aka the Suit Up Commuter. How are you doing, my brother? Hello? Can you hear me? Yeah. Yun, kanina nga Yon. nawala ka. Hello, good evening guys. Welcome to Stay at Home Podcasts 0 hour episode 10, and we're No, it's 21. yeah. 21 na, pre. Ano ba? Sorry. Okay. Uh 0 hour episode 21 pala. Ayan. Mm. X1 pala 'yun, ano? Yung Uh, ano, yeah, nakita ko X lang. double X1. Okay. Kasi X lang yung nauna ko nakita eh. So, yan. Welcome guys. Good evening and tonight's episode. Thank you so much, JM, for having me on your podcast again for the second time. It's truly a great time uh, joining you in this episodes and in this podcast. No, man, it's actually a pleasure of mine to have you back. Alam ko medyo busy ka throughout the week, but at least you have time to invite. And it's always a great anticipation of joy to talk to people, man. Like-minded people who enjoy the stuff that I do. Sometimes I also cosplay as well. Pero yeah, Kevin here is famous in our community, or at least the Grabe naman. Hindi naman. cosplaying Tony Stark. For the most part, kita-kita naman sa kanyang outfit ngayon. Sana ako din, pero I only have the Yep. shades. Um, more Bruce Yeah. Wayne yung Me ano, too. on my end. Ayan, gonna show the helmet Ayan. din. Ang aking Mark 85, the Endgame helmet. Oh, nice. Endgame is another MCU movie. Probably Mhm. ended the MCU, in my opinion. Unpopular opinion right now. So we're not about to discuss anything bad, but just something good, which is Iron Man. Iron Man is actually the first MCU movie in Phase One. Correct me if I'm wrong, Kevin. It was launched in 2008, and Mhm. kilala naman natin kung sino started this. Robert Downey Jr. in his debut as Iron Man, and also Tony Stark. So before we proceed there, I'd just like to ask for your first thoughts when you, sorry, or your thoughts when you first watch the movie over before. Yeah. So, Iron Man 1, no, 2008 tama ka. I was really expecting Marvel to come out with a new movie, and let alone Iron Man at the time. No? As you know, I'm also not a really hardcore Marvel fan to begin with, but Mm. I love it as much as I love other pop culture like DC. But as I mentioned before on the previous time that when you had me, that Mm. I was initially a DC fan, right? But for Marvel, yeah,
I wasn't really a fan of Iron Man originally, right? Because Mm. as we all know, Iron Man wasn't really an A-list hero before in Marvel, you know. Yeah, he So wasn't. I was really surprised that they went with Iron Man. Maybe because I think they're trying to bank in on the Batman success at the time, which was Batman uh, Begins. Nolan's Batman Yeah, series or the trilogy. At the time, I think it was yeah, Dark Dark Knight, Knight. 2018 yata. Yeah, the second one. So yeah, I think that move was to counter that move by DC, no, and also casting Robert Downey Jr. At first as well, I wasn't really sure if it would this would be this good, no. Yeah. I had my doubts at the beginning, yeah, but still, I really thought that there might be something good since the trailers were really at the time were really promising. So I was as a geek fan as a whole, I was really looking forward to it. So yeah, those were my initial thoughts on the movie. But yeah. Well, I think I have the same sentiments also because I'm a big fan of Batman, and so are you. You know, pag-usapan natin last episode, our Mhm. love for DC is particularly Batman. Mahirap sabihin na walang may fan kay Batman right now except for haters na parang hindi na Yeah, yeah. maintindihan siguro yung character. But yeah, Kevin is right. Iron Man was basically a B or a C list hero before lumabas to. And we do know pagdating sa lore or at least sa comic book na marami na siyang nagawa talaga in comic books. Marami ng na-feature. Pero hindi naging matunog si Iron Man before Mm. lumabas itong movie na to. And then, boom. Robert Downey Jr. before he was casted here. Sa, ano ba yung mga previous movies niya? Parang more, ano pa nga, more drama pa nga yata siya Mhm. dati. Di ba? Yeah. Trying to pull out some information dito kay, ano, kay Robert Downey Jr. But I Uh, know Robert Downey Jr.'s debut dito, bago pa yata siya nagkaroon ng ano, or hindi, after niya magkaroon ng, is it nakulong ba siya? Am I right? Karoon siya ng addiction before. yeah, nagkaroon siya ng mga issues before eh. On and Hmm. off the screen siya. And meron siyang mga ano, mga ibang mga movies no na nag-hit but not as big as this one. No. So, Mm. meron siya yung mga before, yung na mga award winning, yung Chaplin, yung kay Charlie Oh, Chaplin. yeah. Yan. Mm. And then meron siyang mga ibang mga roles sa ano, yung Kiss Kiss Bang Bang mo is ano, before Iron Man. I'm not sure. Pero alam ko Not sure. yung kay Tommy Lee Jones. It was this movie, US Marshals. US Hindi, Marshals. yeah, yeah. Mas Yeah. nauna ang Kiss Kiss Bang Bang by 3 years. Okay, okay. Yan. So, So, yun yung mga medyo, ano, mga okay na mga medyo nag-stuck na mga movies niya before. Pero, wala siya talaga nung blockbuster movie like, ano, compared dun sa Iron Man talaga na series. At the time, ng time na yun. Pero yung mga before, meron din siyang mga marami din siyang magagandang movies. Yung kasama niya mm, si ano, si at Aunt that time, May. yeah. Maganda rin yung movie na yun eh. Si yung Marisa Tomei. Di ba may movie sila? Oh, yeah. Ayun. Kaya, yeah, those were, ano, but he wasn't really a household name before Iron Man. Eh. So, sikat siya pero hindi pa talaga siya yung, ano, yung, as we all know what Robert Downey Jr. is right now. Yun, before Iron Man. But he is a great actor before that. Yung Iron Man lang talaga yung nag-ano, yung nag-set sa kanya as a household name.
Yan. Dude, you still there? Yeah, I'm sorry, Nag-GC man. or Bigla ah, nagkakaroon ng problema yung ano. no Okay, prob, no you prob. you know why this happened. Hindi ko na Ah, ikukwento online, pero you know the current state. Yeah, ah, you were right. Walang hit si Robert Downey mhm, nag-stick to people at that time, ah, or at least before this, except for Kiss Kiss hmm. Bang Bang. Or hindi, ano So, pala, Zodiac. Pero yun nga, marami sila dun eh. I mean, ano na ba Zodiac? yan. Hindi ko maalala. Oo, Siguro una ano siya, Zodiac. Zodiac. Maganda din yung movie na yun. Si ano, 'di ba? Si pangalan na ito? Kasama niya doon. Don't remember. Matagal na panahon na. Mark Ruffalo and ano, Jake Gyllenhaal. Yan, Ah, magandang yes. movie din. Pero again, yung mga tao, siyempre may kilala sa kanya, yung mga talagang nanonood ng mga movies talaga, ng mga enthusiasts and everything. Pero yung talagang mga normal na tao, hindi siya No, talaga hindi yung alam. as I was saying earlier, hindi siya yung talagang hindi pa siya household name na unlike nung nangyari dun sa Iron Man, after ng Iron Man eh. I mean, but that doesn't make him a bad actor before that. I mean, magaling siya even before. Wala lang siyang parang talagang yung yung spotlight hindi pa talaga sa kanya na nabibigay ng Wasn't talagang established yet. ah Yeah. ah, Wala pa s- yung hit na in-expect mo. hmm, I think part na rin siya nung mga ano eh, nung mga nandun na rin siya sa tier nung mga high-end. Although hindi lang talaga siya yung mga katulad nila ano nila sino ba yung mga nung mga parang kumbaga sa atin mate ni idol ng mga 90s eh, 'di ba? Parang sino ba yung mga time na yung mga katulad nila Richard Gere, alam mo 'yan? Nila 'yan si Mm. Tommy Lee Yes. Jones, Actually, si sila Affleck medyo sikat pa nun eh. hmm, Di ba? Ben Affleck, 90s, sino pa ba? Dirty Madami or Eddie, like the actions, yung mga action dami. stars ng mga sikat nun, Bruce 'di ba? Willis, everyone. Yeah. Yan. Yan. Great example. Bruce Willis. Ah, sino pa ba? Bruce Willis is a great example. Mm. Mel Gibson. Ayan. So, I think Kasi nandun siya I'm sa looking at A-list, pero hindi pa siya yung talagang top ng katulad nila Mel Gibson and Kevin Costner, Bruce Willis at the time, at the time. But again, that mm, doesn't make him less of an actor, no? no, it Magaling doesn't. siya. Hindi lang talaga ganun pa ka wide yung ano niya yung reach niya at the time. Tingnan mo to. Ngayon ko lang na-realize na kasama pala si Robert Downey Hmm. Jr. sa Natural Born Killers sa 1994. Ngayon ko lang Hmm. nakita. Kasi Hindi ko alam pa ko nandun si napapanood yun. Woody Harrelson eh. Maganda Oo, men. oo. It's recommended for people who haven't watched Robert Downey Mm. Jr.'s films. Kiss Kiss Bang Bang, Natural Born Killers, ano pa ba? Mm. Actually, yung Charlie Chaplin, okay Chaplin, din siya. Chaplin niya, oo. Yun may alam ko may mga awards din siya dun eh. Mm, meron And nga. that was So early yeah, 90s, so yun. early 90s, Oo. yeah, mid 90s siya actually. Hmm. But yeah, let's go Nag-ano back to rin our pala topic, siya, no? man. Sorry, nag-SNL din Ano? pala siya. Nag-SNL din Oo, pala siya, nag-SNL no? siya. Mm. Pero alam mo yon, before this happened, you knew about him probably people who actually knew him in the 90s pero yun nga, yung the mainstream people who rely on Oo. good movies para as reference for him, hindi siya maalala. Mm. Di ba? Kasi could be some problems before yun nga, on and off siya on screen and then nakakast siya sa mga hindi ganun kakilalang mga movies or directors. Mm. So when Iron Man happened, it was a big deal because not everyone it was expecting na magiging successful talaga yung Iron Man. Coming from the heels of Batman Begins and then the same year, Dark Knight. So, malaki yung, alam mo yun, malaki yung mountain na kailangan nilang Yeah. akyatin as far as quality is concerned. True. And okay, let's go ahead and discuss the movie proper.
So, ikaw, tanungin lang kita. I know may bias tayong dalawa dito because we love RDJ as Tony Stark. Pero, anong reaction mo nung nag-act si RDJ as Tony Stark dito sa movie ito? Was it exactly what you were expecting of him? Or may kulang Uh, ba? Actually hindi, hindi 'yun yung ini-expect ko na, I was ano, it exceeded actually my expectations of it. So, I was thinking maybe it's good, but it turned out to be an extraordinary movie for me, for me. Na I really loved the movie so much and did not, expect that performance and also storyline in itself. It's really Mm, well written and, hin like previous Marvel movies 'no, na not generally Marvel movies na hindi under Marvel Studios, unlike those other mm, movies na Sony. hindi sila gano'n ka-faithful sa comics. And this one, ano, eh, hindi naman siya siyempre 100% pero ano, eh, malapit yung story niya do'n sa comic origin story ni Tony Stark. Kaya Mm. ang ganda nung pagkaka-transition nila from the pages through to the screen. So yun, sobrang mind blown ako, mind blown. Yeah, I could say the same, pero as I mentioned a while ago, I'm not a big Marvel fan. So, yung nalalaman ko pagdating kay Tony Stark, and also kay RDJ, pagdating sa portrayal to, I could only, what do you call this, remember kung ano yung napanood ko sa movie and then I research a bit Mhm, more about Iron Man. Pero it's impossible for people not to know Iron Man. Lalo na yung mga nakakalap kay Batman. Pag mm. may ano ka, you eventually see some stuff regarding Iron Man, whether you like it or not. Ang nagustuhan ko sa character niya is yung eccentric billionaire na sinasabi nila. Kuhang-kuha niya eh. Yeah, yeah. Kuhang-kuha niya yung Yeah, yeah. act eh. Kuhang-kuha niya yung attitude of someone who's been there, someone who's also cocky enough to face the world na, oh yeah, whatever you throw at me, kayang-kaya kong i-counter yan or kaya-kaya kong lagpasan yung problems na Mm. meron na ibibigay niya sa akin, which is also a Bruce Wayne trait. Yeah, Tutuusin. yeah. Um, yung first few minutes ng movie, nung pinanood ko siya ng una, syempre back then, first time mo pinanood, parang wala lang, you just wanted to enjoy it. But when you watch this movie multiple times, which is, I think I've already watched this movie around 10 or 15 times na since then. Um, Ganon yung ganda ng replayability nitong Yeah, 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 true. Iron Man. Yeah, yeah. Uh, yung first scene niya, yung establishment na kinausap niya yung mga troops inside the Humvee. Yeah, Alam mo yeah. yun, parang gusto pa rin niya ipakita na kahit na soldiers kayo, shit, mas mataas pa rin ang status ko kaysa sa inyo. It's a typical, alam mo yun, arrogant Tony Stark na ano. Pero, he was immediately brought down to reality na, oh yeah, that's not the life that you're going to bring in this part of the world. So, you guys are in war, and ayun nga, na na-kidnap siya by, I think it was the Ten Rings. So, nung ano na yun, establish yung ano na yun, plot na yun. Sige, tanggalin ko nga muna ito dahil medyo natutunan ko. um, na-establish yung plot point na yun. Sabi ko, this is going to be a good movie. Kasi yung intro ni Tony Stark, ang ganda na yun. They could Mm. not go any lower kung titignan mo, kung bababaan mo yung sobrang gandang intro na yon. Ang hirap na niyang ibaksak yung storyline niya. And Yeah, yeah, you yeah. come to a feeling na, yeah, we are probably in safe hands here. Pero bago natin ituloy, this is Ryan. Dropping by to say hello to my beautiful Brother, boyfriend, hello, Kevin. hello. What's up, guys? Ryan. Hello, Kung brother. free ka, Ray, Thank you mamaya, for dropping by. just, yeah, definitely, Ray. If you're free, probably in a few minutes or something, message mo lang ako. I could give you the link and you could go live with us, just in case you want to. But yeah, Oo. thank you so much for hanging out with us. Ikaw, men, first few minutes, sasabihin natin yung first quarter ng movie. Grabe, Ano yung na enjoy mo dun sa ano na yun?
yung introduction niya and also yung nasa cave siya. Actually, ang ganda ng intro nito eh kasi 'di ba it was flash forward nila. Eh, yung scene na it was ano eh doon na agad sa nasa Middle East na sila eh, 'di ba? And then yun nga yung Yeah. Humvee and then yung nandun na yung ano siya, yung nasabugan siya, 'di ba? Ng bomb niya na Stark Oo, Industries, 'di yan. ba? Mm. Tapos biglang nag-reset, bumalik dun sa normal na timeline, 'di ba? Parang yung or bumalik siya dun sa parang ilang days ba or hours before nun. Before. So parang dun pa lang sa first few minutes, parang meron ka na agad ano, parang may cliffhanger moment ka na agad dun. Na parang ano nangyari dun, 'di ba? Parang, 'di ba? Kasi sumabog tapos biglang saka ano eh, cutscene pabalik dun sa ano eh, dun sa yung sa casino, 'di ba? 'Di Mm. ba? So parang parang action pa lang tapos biglang ano, so parang ang galing ng strategy nila to bibigyan ka muna nila ng climactic scene tapos ibababa muna nila. Bababa. Tapos i-anticipate mo ngayon 'yun, yung nangyari na 'yun. Unlike yung traditional na 'di ba na slow pace na mabagal tapos biglang saka ka papunta dun sa ano, sa scene na mga na may climactic or may action pack na events. Pero yun, umpisa Mm. pa lang inano na nila doon. Plus, AC/DC na ano, Eh, OST sa back in that. intro. Yeah. Walang tatalo doon, grabe. So yeah, Alam mo, yeah, it nagustuhan ko was din sa yun. part na yun. Nagustuhan ko part din doon is yung pag-introduce nila ng Iron Man na pangalan. So, di ba parang Mm. pataas na siya eh. It's already, you mentioned it, it was already a cliffhanger and then Mm. bumaksak siya nung inintroduce yung Iron Man. Yung Mm. pangalan ni Iron Man, tapos sabayin nga. It jump straight to a convention or something, yung awarding. Mm. Oh, yeah, Na yeah. pinapakita na yung panay kalokohan Oo, niya tapos versus nasa casino everybody. siya eh, 'di ba? Nung nag-awarding. Yung awarding. Terrence Howard did a very good job in this Yeah, movie, and yeah. I was really Mm. let down that he didn't return for Mm. monetary reasons. Yeah, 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 yeah. very disappointing. Yeah, meron Very silang disappointing. mga hindi pinagkasunduan something so ano. Sayang. I was really sad when he was replaced. Although nothing against Don Cheadle. Don Cheadle is good and he's really a great actor and he did justice to Rhodes. But sayang kung Terrence Howard din okay din sana yun. Siguro ang ganda rin nun. Ngayon nare-reflect ko, no? Parang hindi nila na-stab. It's very funny when people, or at least these producing teams decide to pick another actor to take on the role. Na parang, this time around, alam mo yun, wala naging introduction. Alam mo yun, parang di ba usually pag Mm, mapapalitan yung actor, there's medyo may onting haba na paano nangyari. yeah, yeah. Yeah, accident or something. In Iron Man 2, walang ganun. Nandun na lang siya for some reason. Here's your new Yeah. War Machine roads dito. Ah, Pero going back to one, yeah, ang ganda ng ginawa. Ang ganda ng attitude niya, no? Ni Terrence Howard as a roadie in this film, which is yeah. another plus with the movie. Yeah, so bigyan siya ng award and then the trip going to the Middle East, I forgot kung saan sa Middle East yung ano niya, yung weapons exhibition niya. So, pinakita nila doon. And then, back to square one ka dun sa unang scene na kidnap na siya. Mm. Or ano, Here, bumalik sige. dito sa scene na 'to, yung sa background, Yun nga eh. yung Jericho, 'di ba? Yan nga. Yeah. So, alam mo yung parang hindi ko ma-explain pero tuwan-tuwa ako dun sa ano to, yung pagkakaayos ng Yeah. timeline ng movie na to. It's very clever kung paano nila ginawa. And also very fun to watch Paul do it. Again, I said it a while ago, I've already watched this movie around 15 to 16 times ever since lumabas siya. But yeah, Mm. let's go back to there. Doon na-kidnap siya. Ikaw, alam mo to. Was it accurate ba yung nangyari sa kanya? Yung sumabi may shrapnel sa pumasok sa loob ng katawan niya. Do you remember any Hmm, recollection of that in the comics?
Yeah, yep, again, hindi ako gano'n ka 100% ano, sure Mm. dahil, ano, hindi ako talaga gano'n ka Iron Man fan at first, 'no. So, what I can remember sa comics, ano naman siya, so ano naman siya, I mean, it's really faithful to the comics. Ang difference lang is the timeline kasi. So, when the comics, I think sa Vietnam siya nun, eh. Pero hindi ko sure, you guys can check, but I think yung setting is Vietnam. So, since ito 2000 late 2000s, Middle East, 'di ba? Kasi dun may conflict, eh. So, Mm. Uh, yun. Pero at the time, ganun din siya, parang pero sa comics yata scientist talaga siya, eh, in a way na nagke-create ng ano, ng weapons for ano, for military. And dito naman sa movie, he's a Millionaire private siya. contractor ng Mm. government also to produce weapons for also for the military. And since yun nga, early late 2000 to, so Middle East would be the perfect scenario for it. Yun, kasi nandun yung conflict. And yung shrapnel, same din na ano, meron din sa comics na yun din yung reason kung bakit siya may arc reactor. Although may slight difference lang ng onti siguro dun sa yung iteration ng nung exact accident ng pagsabog and everything. But most of it is the same. And also yung terrorist group syempre iba din. Dun sa comics syempre sa Vietnam, eh. So yung mga terrorist groups doon or yung mga ano doon, yung mga nilalabanan ng ano, mga guerrilla forces siguro. Ayan. Mm. But yung si ano, Yinsen, si Ho Yinsen, Yeah, yes. same siya. Siya din yung nandun sa comics na tumulong sa kanyang mag-create nung ano, nung arc reactor and yung suit na Mark 1. Mm. Which is also same plot din pala kasi sa comics din is kaya siya kinidnap is para gawan sila ng weapons, yung mga terrorist group gawan ni Tony ng weapons para pang-counter dun sa ano, which is yun din yung ginawa dun sa movie, 'di ba? Na parang kaya Yeah. siya hinuli for him to make them weapons din. But eventually he made himself a weapon instead. Uh, Tinitignan Yeah, ko rin yun. yung ano, yung Mark 1 model as compared dun sa movie. Halos parehas din kung tutuusin eh. Mm, So, mm, mm. slight ano lang. Siyempre, you won't be able to get everything Ah, as accurate. Pero, actually, gusto ko ah, yung Mark 1. Natutuwa ako dun sa itsura ng Mark 1. yung Because Mark 1 ng it's something, comics o yung movie? yung movie. Yeah, Kasi yeah. sabi mo sa comics din, it's almost the same eh. Pero yung sa Yeah, yeah. movie, this is really a funny thought that this movie was actually made in 2008 and until now, wala pa rin tayo talaga nakikita tao na nakakagawa ng totoong Mark 1 na Battlefield. Ah, Di ba? yung armor talaga na And, wearable ano, na talagang and na yung hindi, I mean yung and may mga armor na wearable pero yung parang in a mm, way yung katulad nung Iron Man na parang exoskeleton yung dating. yeah, You know? kasi ano, di ba, kung tutuusin, this was a very hard feat for Tony Stark to do at the time. Isipin mo, injured ka, first place. Mm. Yung amount pala ng blood. Yo, JM, you there? Meron tayong slight interruption, guys. Let's please wait for JM. I think he got disconnected for a bit. Yun, Oh you're my back, you're back. god. Okay. I'm really pissed off with Internet yan. internet and also, yeah, very, very, what do you call this? Very, very inconvenient. Sorry kung ganito yung nangyayari ngayon. I have no idea. This could be an internet issue. But yeah, yung ano,
Sumbakan, nawala yung train of thought ko. Yung sa paggawa niya ng ano, paggawa nila ng Mark 1, sobrang limited na resources nila. To the point na mapapaisip ka, was it even possible for him to actually do the Mark 1 na parang ilang araw lang Mm. yon? Yun ang hindi ko sure And kung they have, dun sa hmm, montage, yung montage ng paggawa niya. di ba kasi Kung it's not ilang clear araw. eh. It's not Yeah. clear, yeah, parang araw nga lang eh, based na sa ano, kung titignan Mm. mo. Baka weeks yun Probably a or month, maybe a months, yeah. weeks or a month. Ah. Yeah. And you have that pressure on you na gumawa ng another Jericho missile for these fools in Ten Rings. And then, nanonood sila, may camera. On top of that, limited resources. Kasi isipin mo na lang, ha, you may have uh, all of types of ammunition na ginawa mo, pero is it really even possible na makagawa ka ng ganun sa mga rockets mo? Ewan ko, I'm not sure. Malamang binigyan na sila. This could be weeks. Kasi kung isipin mo, hindi naman makagawa ng isang rocket Yeah. within ilan Tingin days. ko dun siguro off cam. Siguro, eto akin lang, theory ko lang. Siguro may mga Uh, hiningi siyang parts or mga items na parang kunwari is ano, eto yung part na kailangan ko or I need this part to, something something. mm, Pero hindi alam ng mga terrorist yun. So, yun yung tingin ko na parang ano, way niya to get other materials na not really available. Pero, yun nga, 'di ba nga sabi ni Obadiah Stane, ano eh, Tony Stark built this ano in a cave with a bunch of scraps, 'di ba? even with So, straps. pero sila hindi nila ma-replicate. Yung ano pa lang yun, yun nga yun, di ba? Yung sinasabi ko, yung mini Yung arc arc reactor reactor pa yun, lang yung yeah, yeah. sinasabi. Hindi pa yung mismong Actually, suit sa tingin ko na yun yung mahirap eh. Kasi yung yung arc armor, reactor. tingin ko yun, doable yun eh. 'Di ba? In a way, doable yun. Yung Pero arc kung reactor isipin niya yung mong, mahirap. mahirap yung arc reactor. And kung hindi siguro ganun kagaling din si ano, si Insane, baka hindi Mm. niya nagawa. Mm. Yeah, so after that, a few, teka lang may titignan na ako. Let's pause for a bit. Sige lang, sige lang. May nag-message kasi sa akin na hindi daw sync. Really don't know. Yung ano natin. Oh, This yung is ano, actually uh, this is actually a yung bit of an improv, guys. Kasi just to be honest with you, hindi talaga ito yung setup na ginagamit ko. So, bear with us kung uh talagang may napapansin kayo. Pero, ewan ko, meron if ba? if not sync, that's okay, I guess. Basta yung audio is clear. Yeah, audio is clear. Yeah, yeah. Audio is clear. Ba- Baka hindi lang But sync yung voice sa ano, doon sa video. Parang it's an ano, internet issue. parang dinab. Yun na yun. Oh, it's already an internet issue and we have no Yeah. control unless kung gusto nyo guys, ganito gagawin namin, nakaganyan kami. Which ayoko din. Ayoko din. I reserve that with my panels pagdating sa ano, sa US, yung friends ko in the US. Yeah, going back to the movie, yun nga. So, nagawa niya yung ano, suit and then given the deadline na muntik nang patayin si Lindsay because nag-doubt na I even forgot the name. Binanggit mo yung pangalan Oo niya. nga eh. Si ano, Hindi yata. parang eh, si ano, I forgot also. Yeah, yung bad guy. I'm not sure kung hindi nabanggit yung Yeah. pangalan niya talaga kung tutusin. Ang alam Yung ko basta lang, yung he was second part of rate the Ten ano, Rings. second rate 10 rings ano. Hindi nga siya So, parang ano eh, so parang siya lang siguro yung leader nung ano na yun, nung camp na yun. faction nila, yung Oo. faction na nila. And then nga, we spiraled down into the escape, the great escape ni Tony Stark and costing Yensei's life because they needed more time. Mm. Na-upload niya yung ano, was it an OS or I don't Si know ano, kung anong si program? Raza, yung terrorist Raza. leader. Chinek ko. Raza. Ito naman. Uh,
Ano yung ina-upload ni Tony Stark dun sa ano, Sword Oo, One? siguro yung ano, yung software nung ano, para ma-integrate yung RT dun sa ano, dun sa yung RT, yung arc reactor, dun sa entire armor. Kasi Okay. yun yung Kasi isa sa mga main that power one eh. wasn't Yun yung main explained eh. power eh. That Pero wasn't tingin ko really lang explained, di ba? hindi ko rin masyadong talaga alam yung technical aspects about it. But yeah, that's what I think. It's either OS or Mm. yung main ano niya Yung power ng ano, or ng yung arc reactor integration pupunta ng sa everything exosuit. ng arc reactor with the armor. Mm. And Tony Stark was able to do this with a bunch of scraps inside the Oo, sabi ni Obadiah, ganda di ng ba? line, ganda ng line na yun. Tawa ako ng tawa. Mm, Siya yung napapanood which ko yun. was Kasi played by Jeff Bridges, di ba? Jeff Also very very Bridges. great actor. Famous. Oo. Mm. Naalala ko si Jeff Bridges more on sa ano eh. Sa Tron din also. Sa Legacy. Yeah. Bida rin siya dun eh. Bida rin si Jeff Bridges dun eh. Okay, so yung escape na yun, causing a friend, his friend alive. Tingin mo ito yung Oo. turnaround ni ano ni Tony Stark as a person? Oo, 'di What do ba? you think? 'Di ba nga yun nga yung hindi, aside from the fact na yung yun na rin mismong mga ano niya, nakita niya yung mga weapons niya na ginagamit ng mga terrorists and also being kidnapped and also almost died. Yun ding Mm-mm. ano din ni ano partly yung mga sinabi din ni Yinsen sa kanya. Yung 'di ba may last word siya na ano na parang ano Don't yun, waste your life change ba? Ayun yun, oh, yeah, parang don't waste your life or basta parang ano kailangan niyang magbago and everything. Siguro yun nag-stuck sa kanya yun talaga Tapos for doon the mo din most part. nalaman na yung family ni Ensign wala na pala. Namatay na pala. Mm. Mm. So, if you could if you guys could go back to yung conversation na yun, it was actually one of the most emotional parts of the movie. Makikita niyo yung itsura ni Robert Downey Jr. doon na nakatingin siya sa baba Mm. siya. Bakit hindi? Yung parang una gusto niya sisihin na bakit hindi ka sumunod. Oh. Pero deep inside, nakikita mo na po siya. Nahuli ako. Dapat naagapan ko rin to kasi I already have the Mm. suit. Pero wala. And then after nun, galit na galit lumabas and then pinagsusunog na niya Ah. lahat ng mga gamit Wala niya. eh. Which Walang na time eh. Wala nang time. wala no time. No more time to grieve or anything. Mm. Though I find it funny na yung pagkatapult niya, ang ikli lang, pero ang layo na napuntahan niya. Oh, pero ano lang yun, one shot lang yun eh. I Mm, mean, ano lang, one shot na. yung ano niya, yung thrusters. Parang one go lang yun eh. Yeah. After nun, wala na eh. Hindi na siya gagana ulit. Hindi, after nun, sira na yung suit. Di Oo, ba? kumalas-kalas eh, di ba? Yung suit niya, Yung fall de-dismantle eh. niya, yung descent niya, doon nakakatawa kasi parang even midway going down, nasisira na yung suit niya. Ah. Tapos magbaksak. If Also, that good was thing na another disyerto din yung binagsakan niya eh. Oh, yun nga sasabihin ko. If that was any other person na hindi si Tony Stark or hindi si Iron Man, patay na yun. Kasi it's plot armor, guys, pagdating sa ganun. Kasi usually pag ganun kataas, talaga mamamatay ka eh. Tapos sabay bakal pa Ah. yung suit mo. It's Hmm. impossible. So, yeah. After that, a few scenes and then back to reality. Sinundo siya ni Rhodes Oh, dun yeah, sa yeah. desert. And Ganda ng then we line doon meet ni Rhodes eh. next Yung time nakakatawa yung you're line gonna niya ride doon. with me. Oh, yung ano, fun B eh. Tapos parang natawa na lang How's si the fun? Tony. Natawa na lang siya eh. Hmm. Parang dapat nasa what if yun eh. What if sumakay siya dun kaya naging Iron Man pa talaga siya Yeah. after dun. Pwede. Diba? Kasi this is the season of what if din eh. And ewan ko kung napanood mo na yung Hmm. first what if episode. Pero yung Captain yung America. trailer lang napanood ko, yung kinuha ni Killmonger yung yung Stark na missile, Mm. yung sa trailer. Sa trailer lang 'to, hindi ko Mm-mm. pa napapanood yung episode eh. So, Well, yun. hindi pa lumalabas yata.
Hindi pa Ah, yeah. lumalabas yata. And Mm. I'm less than So, interested in watching anything mhm. I'm anything also there I'm because of not, my grade. I haven't seen it, so also hindi spoilers 'yun, guys. Kung ano 'yun, nasa trailer 'yun. Andun yun sa trailer na yun. Ah, That's a disclaimer and a yeah. trailer kung gusto nyo Nasa trailer panoorin. 'yan, oo. Stop here. Hindi ko pa siya napapanood, But so yeah. sa tingin mo ba, eto na, forward tayo. Sa tingin mo ba, ikaw lang tama ba yung ginawa niya na parang after niya Y- kumuha ng ng McDonald's and then nagpa-ano ka agad siya, nagpa-press conference ka agad mm, siya. Kunyari ikaw yun. Ikaw si Tony Stark. Tama ba yung ginawa niya? Feeling ko oo naman kasi parang 'yun na yung ano niya, eh, 'yun na yung goal niya, eh. Kasi nakita niya hindi niya nakita, eh, na-experience niya personally what happened to him with his own weapons. So, parang feeling ko may guilt talaga siya na alam niya na marami pang ibang inosenteng tao yung namatay dahil sa mga weapons na hindi ginamit ng militarya. I mean, yung nakuha ng mga terrorist. So, yun yung isang malaking guilt niya. So, no time to spare. Yeah, sa bagay, if you've already witnessed firsthand the damages that your own creation Hmm. has had, you might as well pull the plug on it. Pero the problem is, you have Obadiah staying beside you na nagpapatakbo ng mismong company. So, Hmm. whatever you actually, or at least whatever Tony Stark said in that press conference, didn't really put much weight kung yung decisions ang pag-uusapan pagdating sa Stark Industries. Kasi after that, di ba, parang sinabi pa ni, ni Obadiah na maraming stockholders or shareholders na nagalit sa nangyari. Yeah, yeah. And then he was threatened to be barred or tanggalin siya sa posisyon niya because of what happened. Hmm. Because they're not happy, mawalan ng revenue. Because let's face it, Yeah, man. yeah. Maraming kumikita pagdating sa gera, especially Oo naman. contractors, gumagawa ng weapons. And Obadiah Stane is a very cunning character dito. Hindi mo maiisip na siya yung actual na kalaban. Well, if you know At comics, the malamang time, you will. The character ni Jeff Bridges is actually very well written as an ally of Howard and Tony. Yun yung front niya. Pero behind the scenes, pucha, ang dami na pala niyang ginawa. hmm, The whole may thing kapag-deal siya about pala sa ano. yeah, with ewan ko, 10 rings ba? Or kailangan na doon lang sa ano na yun, sa faction na yun. Feeling ko Ten It Rings was pero yun yung parang terrorist group na mga ano, hindi pa siya yung talagang ano, siguro yung mga ano na lang top siya, level mga pa lang. gala-galamay na lang siya. Yung Mm. mga Kasi lower end ng Ten Rings. lower tier. Kasi Oo. kung tutuusin, di ba, flash forward dun sa scene na pinuntahan na ni Peggy, yung Peggy. Kalimutan ko tuloy. Ano pangalan nun? She's yung assistant niya. I tend to forget Si names. Pepper? Peggy is a Pepper. Peggy naisip ko siya sa Captain America. Si Pepper Potts. When she was about to copy the files from the PC, we discovered that there's a video file there sent by that faction na parang Mm. tinataasan nila yata yung deal or something na parang naasag sila na hindi nila alam that they're about to Mm. execute Tony Stark. Which ayun pala siguro yung reason kung bakit hindi siya pinatay. Ang nakalagay doon, or at least ang sinabi doon sa video, as per translation is, hindi nila alam na si Tony Stark yung target nila. So meaning, dapat pinatay na pala nila kung hindi si Tony Stark yun. Nalaman nila, why not profit from him? Why not create more Mm. weapons? Parang they held Ah, him ransom, di ba? yeah. Because ang plan talaga ni Obadiah is to kill Kill him off talaga. Tony, eh, 'di ba? Para siya na yun Yeah. talagang mag-ano nung Stark Industries. Yung pagdating sa Stark Industries ba, silang dalawa lang ba talaga may hawak? Or may ibang tao? For sure.
Meron 'yun siguro, may board 'yan lagi, yung mga ganyang kalalaking company, may mga board naman siguro 'yan. Pero siyempre, ang pinakamalaking ano diyan, yung parang ano, siyempre si Tony kasi siya yung ano, eh, yung parang pinakamalaki siguro yung ano niya diyan, yung share, yung ownership, if not all. Pero hindi ko kabisado yung ano, eh, yung ano ng Stark Industries dun sa MCU, within MCU. So, yun lang yung tingin ko. Pero may sinabi si Obadiah, di ba, after the meeting, nung nagpipicture-picture na sila. Picture time, sabi nga Obadiah, parang, the only way daw para masave si Tony Stark is to lock him out from his own company. So, ibig sabihin na malaki din yung ano niya. Malaki Mm. din ang influence ni Obadiah Oo, Stane. oo. And, ano ba, sige, going backwards, onte, uh, anong masasabi mo dun sa ano niya? Yung pagbalik niya dun sa workshop niya. Being this new person, gusto kong gumawa ng something makatulong sa tao. Hmm. And um, dinedevelop niya yung Iron Man suit, which is really funny as hell kung ano nangyayari doon. And Ayun, tas ngayon, ano, ang ganda nung ano na yun, meron din parang montage yan, eh, 'di ba? Yung yeah, pagkagawa niya nung ano, nung bagong yung Mark II, tapos yung meron siyang bagong reactor, arc reactor, 'di ba? Yeah, yeah, pero ang tingin ko dun initially is hindi naman niya talaga plan gamitin 'yun talaga entirely. Pero yun nga 'di ba nalaman niya na ano, na si Obadiah din pa rin yung nagse-sell nung mga weapon sa mga terrorists. 'Di ba dun siya mm, na talagang na-motivate na gamitin yung suit, yung Mark II na. Tas 'di ba pumunta siya ng ano, ng Middle East ulit gamit yung suit, uh, yung Mark II. So which yun, is yung siguro ano, isa yun. yung lugar kung Oo, saan nanggaling si Insane. oo, Yung hometown niya, which is very convenient na yung naka one time ano niya, tawag dito, one night stand niya na reporter na binigyan siya ng information. Is this what you call ah, accountability? Kasi this was after yung interview na binigay niya, I'm sorry, yung conference na binigay niya, they're already stopping mm, production of yung military side ng ano yun, ng Stark mm, Industries. Then there's news that in somewhere in the Middle East, then nagkakaroon na naman ng gera. Nagkakaroon na naman ng ano, feelings. And there's some mm. footage or there's a photo Oo, there hindi pinakita niya Stark alam yun, eh. Industries. Yeah, Tapos pinakita niya kay ano, yun nga, yung pinakita na niya kay Obadiah na why are we still doing this? mm, Sinabi niya yung na-lockout nga siya dahil. Um, yeah, so it's a very complicated relationship between him, Tony Stark, and also Obadiah, who has his own agenda, and also the people surrounding them. Parang, alam mo yun, parang gusto lang nila magkaroon ng balita. Because I think after that na yung ano, di ba, yung pumunta na nga siya doon and then linigtas niya yung mga tao. After mm. noon, yung, yung training exercises daw na nag-fail. Two Yeah, jets coming after him. Pero oo. before nun, anong reaction mo doon? Feeling ko na-hype up ka dito sa ano yung pagpunta niya sa village. Oo, siyempre kasi yun dun, that's the first time na makikita mo yung suit in action. Yeah. As in, at the time wala pa talagang gano'n, eh, ang ganda nung pagkakagawa nila dun sa, suit. A good thing about that time is ano yan, eh, halo siya ng practical and ano, and CG na effects. So, it's really a good thing na sa part nila ano, nila Jon Favreau na gawin most of the armor to be an actual suit at the time. Kaya ano, ang gandang-ganda nung ano, ganda nung kinalabasan. So, And ano, ang yun. ganda ng effects doon, di ba? Ganda ng effects. Mm. Lalo na yung tinitira-tira na niya yung mga... Oo. Another cool thing about that is if you remember yung hostages and then, oh shit,
Hindi ko pwede gamitin yung mga pulse beams ko dito. Oo. So may AI directed, is it mini missiles or Oo. pala ba siya? Hindi ko alam. Hindi ko na tinignan masyado. Pero it's very cool kung paano niya ginawa yan after that. Kinuha niya kinuha ba niya kagad yung terrorist na yun? No? Hindi pa yata eh. Lumipad siya and then tinira siya ng tangke. Baksak siya. And then the tank uh, shot another cannon blast towards him na iwasan niya. And then doon niya tinira yung maliit na cannon. Or at least yung maliit na missile. Um, Mm. kung ikukumpara ba natin to sa Iron Man 2, I think, yung may meron ng Iron Patriot. Ganun ba yun? Same ba sila? Or different? Like, Which one? Which one? yung sa 2, di ba meron doon yung may ginamit na maliit na missile na Yeah, wala na yeah, yeah. nangyari. Mm. The Ah, Widowmaker ba yun? Something, I forgot the ano, pangalan. hindi, Ginawa ni hammer Justin tech Hammer. yun eh. Hammer tech Oo, yun. yung Hammer Tech. Hindi gumana. Fail eh. Hindi The gumana ex-wife. eh. Yung ex-wife pala, the ex-wife. Pero dito, pucha, sabog, ang laki ng ang laki ng sabog Mas ng maliit, maliit na mas missile. maliit yun, mas maliit kesa dun sa ex-wife. And then, ayun, diretso na, this is really a very fun scene. Ang ganda niyang panoorin visually. Mm. May story siya kahit nasabihin mo pa na yung action. You have the hostages and then the terrorists na about to execute everyone. And after nun, lumipad siya. Parang umalis na siya. And then sinundan siya ng army, ng US Army because they're trying to identify who invaded. Dahil hindi sila nagbigay ng go signal to rescue the hostages dahil they know na if they did it, if the army did it, mamamatay lahat. Mm. Tapos, medyo may lag tayo. Pero, tapos nun, dumating na yung dalawang jets, which is a very funny scene because Oo. there's a scene doon na nag-uusap sila ni, ni Rhodey. Inaalam ni Rhodey kung nasaan ka, where are you right now, and then parang minamask na lang ni Tony na I'm just taking I'm taking out my car, and then no, that doesn't sound like a car. Why are you actually panting? I'm going for a jog. And then, do you have any tech out there that we don't know of? And sabi ni Tony Stark sa kanya, no. Good, because I'm looking at one right now and it's about to be blasted to Kingdom Come. Yes. Little that they Kasi know na po siya. tirahin na nung jet eh. Kasi ano siya eh. 'Di ba unidentified and nasa airspace na siya nung minomonitor ng US. So, yun. It's funny din, di ba, na parang nahabol pa siya kahit na nag-sonic speed na siya. Tingin ko, oo, kaya naman. Kasi Kaya pa. mabibilis din yung jet eh, oo, tingin ko. Yes. Pero ang difference is, mas agile lang siya dun sa mga jet. And this is Mark 2. So, hindi Mark pa rin 2. ganun yung kapulido yung mga niya. Ang tawag dito, yung technology and yung Yeah, it was. gear and hindi pa perfect. So feeling ko kaya kung sasabayan. But the thing is nga, hindi siya agad lalabas sa radar kasi masyadong maliit. Pangalawa, yun nga agile. Bilis. And 'di ba nagtago lang siya eh, 'di ba? Doon sa jet. Nagtago siya sa jet na nakakap siya and then tumawag siya kay Rhodes na, it's me. It's me. And then, convenient na pagsabi niya it's me, tinignan na nila yung screen and then nandun na. Kasi may tendency din siyang kasi syempre pag ka kahit pa sabihin mo naka-armor, kapag inano ka ng mga heat-seeking missile, pag tinabot ka nun, sabog-sabog din siya nun for sure. During that time, itong Mark 2, sabog-sabog siya malamang. Pero after that, hindi natin masasabi kung
or Mm. mabilis makasira sa armor niya. Okay, so after nun, ano pa ba nangyari? Dami na nangyari after nun actually. Pumunta si si Obadiah sa kay, ang pangalan ulit nun? Terrorist? Si Ano, engineer. Sa, Zara. whatever the Raza, guy, si Zara, Kalabarasan. si Raza. Well, and then, inihingi niya yung wasn't hinihingi na niya yung technology kagad or present sa kanya yung Mm. technology ni Stark. Kasi, Yeah. paano kaya, ito yung one of the plot holes. Paano kaya niya nalaman na may ginawa si Tony Stark dun sa Middle East? Dun Kasi sa? hindi talaga siya i-explain sa Middle East, di ba? Yeah. Well, it was explained na contractor siya, na Mm. binibigyan niya ng weapons sa mga to. Pero besides that, is it because dun din sa video na binigay nila na hindi nila alam na si Tony Stark yung papatay Ah, nila? tingin ko hindi nila talaga alam eh. Basta may order lang sa kanila na ano gawin 'yan. Or kung alam man nila, yung goal nila is talagang to capture ano and to have him make weapons instead of just killing him. 'Di ba? Hmm. So kasi kung hindi man nila alam, nung nalaman nila, yun talaga gagawin nila. And kung yung off cam, nalaman nila na si Tony Stark na yung target, hindi na rin sila mag-a-agree doon na doon sa ano na kasi nga ang balak Papatay nila, na ng oo, ang basta-basta. balak nila, teka, mas marami tayong makukuha dito. Parang gano'n. Yeah, I would agree. Kasi kung papatay mo ng ganun basta-basta yun, number one, pwede ba namang hold for ransom for more money, which is option A, and then B, pilitin mo magtrabaho para sa'yo. Siya may Mm. threat. Pero kung ngayon, hirap mong i-convince na tawag dito, nag- maging engineer mo ng destruction si Tony Stark. Kasi may ego yung tao eh. Feeling ko pag ganun, mas gugustuhin niya mamatay na lang, lalo na na-witness niya kung ano nangyayari talaga. Mm. Then again, kung hindi nangyari yung cave scene, baka malamang mm, nagpakamatay na lang siya. Rather, alam mo yun, rather Mm. give these people what they want, which is more weapons of destruction. Okay, so yeah, let's go ahead and discuss Obadiah's scene muna. Best friend ni Howard Stark, and also one of the partners in Stark Industries, a very cunning fellow, a very divisive leader. Pero you have to give him props dito sa movie na to na it really came out of left field kung anong gagawin niya. Hindi mo ine-expect na ganun Mm. yung True. intentions niya. Kasi isipin mo, best friend mo yung anak. And then, gusto mong papatay yung anak. That, for me, it makes some sense kasi kung talagang masama kang tao, it does make sense. Pero Mm. best friend mo si Howard Stark. Ikaw, anong dating sa'yo ni Obadiah's take here in this Um, movie talaga? In general. Ako may idea ako na parang siya yung nagse-sell. Parang gano'n, Mm. eh, or parang may kinalaman siya in some way. Pero hindi ko naisip na talagang siya yung entirely nag-plot na parang napapatay or i-capture si Tony. So, Mm. parang may feeling ako na ano, na parang hindi rin niya alam na mahuhuli si Tony, parang gano'n, nung una. So, I was thinking na parang, oo, nag-under the table siya, pero yun lang. Wala siyang kinalaman dun sa pagka-kidnap ni Tony, parang parang gano'n. Nung una, yun yung tingin ko, yun. Kasi nung Kasi at the parang, first scene, nung nakita mo na yung weapons ni Tony, Stark Industries, so sino pa ba yung iisipin mong ano, si uh, Obadiah lang naman yung ibang nandun sa movie na nagha-handle ng business, 'di ba? So yun lang yung naisip ko, mm, pero yung kidnap nung kay Tony, hindi ko in-expect na siya may kinalaman din siya dun.
So yun siguro yun sa akin. I agree. Kasi, ano eh, between the two of them, wala ka na pwedeng ituro eh. If you're going to narrow it down Hmm. pagdating dun sa ano, yun sa label ng striking the 60 sa weapons na syempre. Kapag nakalagay Hmm. doon Hammer Corp, alam mo si Justin Hammer hindi niya Ah. tanong. Pero yun nga, siguro yung hindi, yun nga, katulad mo, yun na yung hindi ko in-expect na siya yung mapapapatay kay Tony Hmm. Stark. It's Or really magpapakidnap or unbecoming. whatever. Oh. Yeah, Uh, yeah. unbecoming of a best friend, anak ng best friend, Hmm. unless you have intentions of taking over the company. Yun na talaga So, yung yun main yun. goal niya. Oo. Very sad. And the one thing that's really funny about him is yung relentless attitude niya na kailangan matatrump o over kung anong ginawa ni Tones. Yung For ano, example na matatrap? lang yung matatrump over, parang gusto niyang higitan pa, i-one up yung ano ni Stark, ginawa niya. For example, it's the mini arc reactor. Ilan yung ano, ilan yung scientists na kinuha niya just to have that replicated. Dami, di ba? And then it ended up Ah. with the scientists saying that, ito pa yung nakakatuwa doon. Even the scientists said that the technology for this is still not available as of this time. Hmm. Actually, yun nga, napunta yung quote na paborito natin na parang he did this, yun nga, Yeah, in yeah. a cave with a bunch of scum. Hmm. So, yung jealousy niya na, alam mo yun, parang kailangan mas magaling ako lagi kay Tony. Kasi siguro, it could be seniority complex na rin. Dahil matagal Pwede, na siya sa pwede. kumpanya, and then matanda siya. Gusto niya Hmm. mas may respect sa kanya kaysa kay Hmm. Tony, which will never happen in this movie. Kahit sabi mo mabuhay pa siya after nun, or sabihin natin good guy si Obadiah Stane, hindi mo pa rin pwedeng matanong or at least ma-outshine si Tony Stark talaga. This jealousy resulted in him going to the rebels and then taking the information and also the blueprint ng Mark One. And yun ang Hmm. naging basis ng Ironmonger, right? Yung Mm. Ironmonger, which Paano nakuha niya it yung is naiwan? Naiwan ni Tony, 'di ba, yung mga ano niya, uh, yung blue, mga sketch and blueprints. mm, which is very di ba? Telling na, oy, gusto mo mas magaling ka kay Tony Stark, but in the end, kokopyahin mo pa rin kung anong ginawa. Yun nga. 'Di ba sabi nga nung scientist after sabihin ni Obadiah yun, 'di ba, Tony Stark built this in a cave with a bunch of scrap. Tapos 'di ba sabi nung scientist, "But we're not Tony Stark." Tony Stark. Which is parang sampal sa kanya yun, eh, na yung main factor pa rin nung entire ano, nung entire It's ano still na yun, Tony project Stark. na yun, si Tony Stark pa rin. Tapos Mm. kaya siguro siya din inis na inis pero kasi siyempre from the ano siya yung nag-take over, eh, nung company, 'di ba? So, Uh, kahit anong sabihin mo, madami din siyang sinakripisyo dun nung time na bata si Tony hanggang sa maging ano siya, legal age to handle the company. Si Obadiah yung nag-ano, yung talagang nag-ano nun. So, parang feeling niya invested siya dun, eh. Tapos itong si Tony na wala naman talagang parang 'di ba, magaling siya, eh. Ano yun, ah, magaling siya pero hindi siya gano'n ka-responsible, eh, 'di ba? Makikita mo naman, eh, dun mm, sa movie, 'di ba? yeah. Siguro dun naiinis talaga si Obadiah na ako 'to yung nagpapakahirap, ta's ito ano lang, ah, hindi naman niya talaga tine-take seriously yung ano, yung company and everything. So, kaya siguro siya talaga gano'n yung garage niya kay Tony din in a way. Pero you would expect for a person of his stature na magaling din siya, imposibleng hindi siya Oo naman, oo magaling. naman. Because Hmm. in that kind of knowledge na meron siya, why not create something better rather than imitating Hmm. Mark 1? Mas malaki yung Ironmonger, we get it. Gusto mong palakihan ng ano ba yun, bayag, or mas malaki yun sa'yo. It's obviously mas malakas based on what we've seen. Pero, again, this
is coming from the blueprint of Mark 1. And on top of that, kinuha mo pa kinuha mo pa yung mini arc reactor which na inamin mo sa sarili mo na you cannot replicate or even do something better na ginawa na ni Tony for himself Mm. and also yung kahit sabi mo yung mismong arc reactor, feeling ko hindi nila kayang gawin eh. Kung yung maliit pa lang, wala ka Mm. na eh, di ba? And Ironmonger. Let's go ahead and break down yung Ironmonger. Before we go there, we'd just like to thank people na nanonood ngayon, tuning in. We have a maximum of 6 people watching kanina. Guys, again, it's episode 21 of the Zero Hour Discussion. 0 hour discussion, meaning we usually discuss movies, fandom, and just like to reintroduce my friend and also guest here, Kevin Bautista, also known as the Suit Up Commuter. We're discussing Iron Man 1. So, nasa medyo tail end na kami, feeling ko konti na pag-uusapan namin. But, we are also going to discuss partly another newer movie after this. Mamaya siguro. If we do have time. Let's go ahead and discuss Ironmonger versus the Mark 1 and 2. Obviously, Mark 1 is a bit of an experiment because he did that in a week or a month's time. No preparations talaga. Except for, yun nga, sketches niya and also the blueprint na parang ito lang gusto kong gawin as an escape plan dun sa terrorist grounds. Yeah, yeah. Mark 2, I think it would be better na pag ikaw magsabi sa amin kung kasi feeling ko dalawa yung Mark 2 doon kasi meron pa yung unpainted eh. Is Mm. it Oo. Ay, oo, yung 3, parang 3 na ba yung paint, yung may 2 paint? or 3? Oo. Pero same lang Yeah. yung 2 eh, at saka yung 3, may paint lang yung Uh, 3 eh. So, yung dinala pala niya sa Middle East, baka 3 na yun. No, kasi may paint na eh. 2 kasi yung silver. 2 Mark yung 2. silver. Mark 2 yung silver lang. Pero almost the same. Almost the same. Tsaka icing issue. May icing issue yung ano eh, di ba? May icing issue yung 2. Yun daw. Pero kung Yan iisipin siguro. mo, they're both capable of doing destructive things. Though Mm. hindi natin nakita talaga yung sa 2 kung ano yung limits ng 2. It's just they're as a prototype. Am I right? Parang Mm. prototype lang siya eh. Pero gusto ko yung itsura ng silver Oo, Maganda yung maganda tingnan. din yung silver. Maangas din. And also yung Mark 3 was the colors was inspired by Ferrari, am I right? Or some hot Yung rod? hot rod niya na ano, na vintage. Oo. Hmm. Doon niya kinuha. Kaya Ay, ano, hot rod hot rod and red. yung hot rod retro, 'di ba? Yung retro Ah, na hot red. rod. Hot rod, Hindi ko So, yung ma-share yung color yan, screen hot rod red. because mm, hindi ko ma-share yung screen, gusto ko sana ipakita. Pero nung tinitignan ko yung Mark 2, ang nagustuhan ko din doon is yung pagka-blue ng mata niya kumpara sa 3. Mas Mm. nakakatakot yung itsura ng 2 kung tutusin. Silver lang siya and then bluish yung mata. As opposed sa Mark 3 that you have the traditional Iron Man colors, gold and red. Mas menacing yung itsura ng Mark 2 for me. Mm. Though again, icing issue which comes into play anytime. So tingin mo ba kung sinundan pa rin niya yung Mark 1 this is just a what if question. Kung sinundan pa rin niya yung Mark 1, eventually ba magiging Ironmonger yung itsura nun? Kung tinuloy-tuloy niya yung Mm. same design pa rin. Pwede. Pero feeling ko hindi gano'n ka-bulky. Ang bulky kasi nung Monger eh. Hindi siya parang di Tony yung dating eh. Uh, 'Di ba? hindi Tony Stark Oo. yung dating ng Ironmonger. Puwedeng Kasi same yung we all know, features. Oo, pero hindi yung gano'n talagang ka-bulky. saka yung Ironmonger sa tawag dito sa comics, medyo iba rin yung itsura niya. Mm. Though malaki pa rin siya. Mm. And besides nung freezing issue nung
tawag dito, nung Mark II and also nung Ironmonger. Let's go ahead and discuss Ironmonger na. Ano pa nakikita mong problema sa Ironmonger based sa design? Ang feeling ko, tingin ko diyan yung ano, eh, yung yung RT. Feeling ko hindi gano'n kalakas yung power, eh, in terms of yung mga ano, yung mga repulsor blast and ano, hindi siya gano'n siguro in terms of yung ano, brute force power or Brute yung brute force. ano, puwede. Pero yung in terms of energy, kasi nga hindi naman nila na-replicate talaga yung RT or yung arc reactor ni Tony, eh, which powers the suit. So, yun yung tingin kong isa sa mga ano, hindi gano'n ah, lakas na aspect nung Monger compared dun sa normal na Iron Man suit. So, yun. Siguro mas madali yung ano, maubusan ng juice or something compared dun sa kay yung talagang item ni ano, ni Iron Man. Hmm. Kasi kung tutuusin, was there any repulsor blasts dun sa ano? Sa, Hmm, sa Ironmonger? Wala, di ba? It's more wala. machine guns Wala, talaga and also rockets. hmm. So, So, mostly brute ano nga, talagang eh, brute force lang siya talaga. parang size matters. Ganun Hmm, lang. and weapons yun ang Ayun. gamit niya. Yung traditional na Parang siyang weapons, guns, saka yung uh, ano, siyang, bombs, missile. parang siyang war machine na malaki. Mm, Tutuusin. Which not knocking on War Machine kasi maganda yung concept ng War Machine. Lalo na sa mm. Tsaka yung Yung arte Iron nun, ano Patriot. din eh. Tsaka yung arte nun, yung ano, yung arc reactor nun, Tony din eh. Tony din galing yun eh. Sa bagay. So legit din yun. Sa MCU, Okay, tulungan din. hindi ko alam yung sa ano, sa comic side. Hindi ko ganun Uh, ka alam sa comic. Sa MCU lang, sa MCU. it's funny looking at it na pati yung Iron Patriot, aka War Machine, ano din, di ba, parang yung technology din at kinuha lang nila yung Mark. Di ba? Mm. Kinuha lang ni Mm. Justin Hammer yung Mark II and then Oo. ina, ina, Nilagyan lang niya ng mga pinapag-perfect ano, konti. ng mga weapons na additional. Again, another telling tale na hindi nila kayang i-replicate yung Oo. Iron Mans. Di ba? Oo. Walang repulsor beams yung ano eh. War Yung Machine ba wala? War Machine eh. Parang wala nga. Alam ko wala eh. It's Oo, more wala. heavy machine gun and Ay! also multiple rockets. Wala, di ba? Hmm, Wala. sinusubukan ko, eh. Parang wala We nga need to yata. watch Iron Man 2 ulit. We need to Sa watch 2 Iron Man yata 2 ulit siguro. meron 'di ba nag-high five No, sila? no. Na parang Nag-high repulsor five high sila. five. Hindi eh. O si ano yun, Ano ba? yun sa ano, Sa Iron No, I think ito yung 'di ba yung sinusundan na sa'yo ng mga droids? Yun 'di ba? oo. No, hindi. Ano lang yun, yung umikot si Iron Man. Hmm, Umikot lang siya and then pag ganun niya, syempre hindi mo pag-ikot yun. Yung ginagamit ni War Machine nun is more yung mga heavy machine guns na meron sa arms and hmm, also yung rockets na nakalagay. Which na is very cool din. Talaga. But yeah, ayan. Um, character-wise, balik ulit tayo. So, again, another cheap knockoff yung Ironmonger dito sa movie na to. And siguro yung ano ko lang, main comment ko lang din sa fight nila, it could have been a bit longer. hmm, Di ba? Kasi parang ang ikli ng laban nila. Focusing siguro dun sa downfall yung magiging eventual downfall ni Obadiah, which namatay siya. Through the same, tawag dito, the same technology na ayaw niyang gamitin, which is yung arc reactors. Napansin mo ba yung symbolism ng yung laban na yun? Di ba, tinanggal ni Iron Man yung firing mechanism or at least yung homing trackers niya, whatever, sa leg ni Ironmonger. And hmm. then, yung pagbato sa kanya, alam mo kung saan siya nahulog dun sa parang window.
di ba? Sa taas, yung parang may Hmm. glass. Di Oo. ba? Bilog yun, di ba? Which Ah. is, kapag tinignan mo mabuti, it is the arc reactor. Yung Mm. design niya. So dun, kung i-base mo yung symbolism na yun, dapat mamamatay si Tony Stark doon. Oo. Pinag-aralan ko kasi pinagbababaril niya eh. Yung, Oo. yung mga glasses doon. Symbolizes na talagang kung pinatitignan mo, dapat mamamatay si Tony Stark talaga. Which is very clever for people na ilagay na ganun doon. And then, obviously, hindi naman talaga mamamatay si Mm. Tony Stark. And after nun, pinipilit na ni Tony na pinutin mo na yung button pepper because we're all about to die here. And then, after nun, yun, nag-overload na yung arc reactor. And then, back. Hindi nga natin discuss dito si Pepper as a character. So, medyo discuss Hmm. natin about it. Oo. Supporting character, Pepper Potts. Did you enjoy Gwyneth Paltrow's depiction of Pepper dito sa movie na to? Oo naman, oo naman. Isa 'yan sa mga favorite ko na ano, ng mga artista si Pepper. Sobrang ano, 'yan si Gwyneth Paltrow, ano 'yan, Mm-mm. siyempre kung batang 90s ka kilala mo 'yan. Isa 'yan Oo. sa mga napakagandang mga artista nun. And yung mga kasabayan niya ano, ano, parang nag-mature siya ng mas maganda, eh. So, sobrang ano, natuwa ako nung si Pepper din yun ay si Pepper, na si Gwyneth Paltrow din yung na-cast na Gwyneth. Pepper Potts. Bagay-bagay talaga sa kanya. So, yeah, yeah. And the chemistry between her and RDJ is Oo, yun sa really, dalawa. really good as well. So, ang galing nun. Galing ng It's a casting. very genuine, Mm. ano, tawag dito, chemistry between the two of them. Tutuusin. It's Mm. reminiscent of, sabihin natin, si Bruce Wayne and also sabihin na Kyle dating. Or at Mm. least si Christian Bale and yung girl, nakalimutan ko yung pangalan niya. Yung girlfriend niya dun sa Batman Begins. Talaga may chemistry sila. Si ano, And si Rachel Dawes. Rachel Dawes, yan. Pero Si Rachel sino? Dawes. Sino ang version? Dalawa yun. No, yung nauna. Yung nauna. Si Katie Sa Holmes. Begins. Katie Si Holmes. Katie Holmes. Oo. Maganda-ganda. Actually, both, ano yung maganda sila. Dalawa. Ang pangalan niya isa si Gyllenhaal, di ba? Oo. Magaling din si ano, si Maggie. Maggie nga ba yun? Maggie Maggie Gyllenhaal. Gyllenhaal. Oh, Maggie Oo. Gyllenhaal for another movie. Okay. So ako na-enjoy ko si Gwyneth Paltrow. Kasi alam mo yung tipong, ay si Pepper, yung character niya tipong assistant lang siya. Hindi siya Mm. nag-go, alam mo hindi siya nag-go beyond ng yung relationship niya dalawa. Pero pinipilit ni um, ni Iron Man or ni Tony Stark na magkaroon ng sexual tension sa kanilang dalawa pero hindi siya kumakagat. O, tingnan mo may reaction si Ryan Gwyneth Park. Patriot daw sabi ni Ryan. Naku! Is this, a prawn thing? Gwyneth But Patriot daw anyway, sabi ni Ryan. Rai, ito lang masasabi ko, may discuss pa kami mamaya. If you like to come in, siguro magdi-discuss pa kami after nitong movie ito. Another side discussion about a recent movie na lumabas. You're more than welcome. Basta message mo na ako sa Facebook. I'm going to give you the link. Okay, so yeah, na-enjoy ko siya as a supporting cast kay Tony Stark. Which is very ano din eh. Maganda yung pagka-build sa character niya. Katulad nga sinabi ko kanina bago ako sa item na it's the perfect assistant na written well. Pero siguro ang ano ko lang, ang compare ko siguro sa kanya is si Peggy Carter sa Captain America. Mm. Na medyo parang halos parehas sila. Though mas palaban si Peggy Carter, syempre. She's an officer. And then ito assistant. But both of them works well as a support for their specific heroes, which is si Captain America and also Iron Man. So nothing much to be said about Peggy. Maano na talaga, magaling na talaga si Gwyneth Paltrow. So let's go ahead and ito na yung final part. No,
So, another press conference, just to end it on. Dumating si, what is his name again? Si Shield guy, hindi ko nakakalimutan Si ko yung mga Colson. pangalan. Si Colson. Si Agent Coulson, Oo. binigyan siya ng cue cards so what to say, bakit Ah. ganito daw sabi ni Tony Sir, why, parang napaka-cheap naman ng reason, bakit ganito. Why not just tell them na kami dalawa lang ni ano tawag dito, um, ni Gwyneth na lumabas lang kami, nag-cruise kami or something. But kailangan 50 people pa yung ano. Kasi sinabi ni Kausan sa kanya, this is not my first rodeo. Just follow Oo. what's written. And then, in usual Tony Stark fashion, and also is Achilles heel, yung sasabi nila parang, hindi niya naiwasan mag-grandstand na bigla na lang niya sinabi yung ano, actually ito na lang, i-play ko na lang kasi alam naman na natin lahat pero it's Truth a is, very fun. I am Iron Man. Yun. The best, the best. Wala akong masabi, it's pure perfection even yung reaction ng Hmm. tao after nun. Oo, Um, nagkagulo yun. Nagkagulo sila lahat. Kasi di ba, the reporter was questioning her na it's impossible na parang assistant lang or bodyguard with a suit yung Mm. pumunta doon. Para, para to, ikaw, in the whole entire process itong parang patapos ng movie, anong thoughts mo dun sa final scenes niya? Yeah, ano siya, really Tony Stark personality din. Kasi parang he wants to be true to himself, I guess. And also he has nothing to hide. And sa Marvel naman, sa Avengers kasi hindi gano'n kaano yung secret identities eh. Unless, unlike nung mga other heroes lang na may kailangan i-protect talaga. Tulad ni Spider-Man, 'di ba? And the other. Si Tony kasi is in the position na parang kaya niyang dalhin eh. Yung yung weight nung pagsasabi ng true identity ni Iron Man or nung Consequences pagsasabi kung of sino siya. ano. Yeah, yeah. So, ayun. And or wala din siyang hindi naman sa nothing tools pero hindi siya yung parang hindi na masyadong iniisip or problema yon at the time. Kasi si Mm. Pepper naman, hindi pa naman talaga sila officially 'di ba? At the time, No. hindi pa naman sila officially together na talagang na sila. So hindi pa siya gano'n yung weight nun hindi pa gano'n katindi. Pero makikita mo yun dun sa sa Iron Man, yung talagang nun, yung consequence sa Iron Man 3, 'di ba? Dun Mm. mo talaga makikita yun eh, yung weight nun or yung consequences. So, but that's another Sige. story to tell. Okay, so may nag-react dito, may sinabi Ano si sabi? Drexel Oy, na Drex. may kinalaman din nata yung pag-reveal niya. No? Hmm. Yeah, it is. Sa ano yun, Even in the sa comics. comics, yeah. Sa comics, yeah. Mm. Sa Kasi, comics kasi mas big deal yung secret identities eh. uh, there's an opposing sides there na they're open na tawag din yung Mm. parang superhero registration or something. Mm. Registration Act, which Mm. nag-cause ng rift between Captain America and also Iron Man. Yeah, yeah. So you needed to decide whether or Mm. not to reveal kasi it's also a security issue. Both ends Mm. may ano sila, may tawag doon, may sense na gawin. Yeah, yeah. Pero may mga tao na ayaw, katulad ng Spider-Man, ayaw niyang i-reveal din. Siyempre, you Mm. have a family na ayaw mo ma Mm. sabot din sa ginagawa Mm. mo. And you have And people like he's Tony Stark. yeah. And also Go he's a ahead, sorry. normal guy compared to Tony Mm. na alam mo yun, may protection and wealth and power and status sa society na he can handle the weight and the consequences of it. Si Peter kasi syempre Mm. lang siya, bata lang or teenager or
Normal na tao lang, may family and everything to lose. So, Mm. big deal sa kanya yung ano, yung privacy and identity. Mm. And also, tawag dito, it was very telling, going back to the beginning of this movie, sinabi niya yun sa iyo, totoo. You are a man with everything and also nothing. So, alam mo yun, whether or not i-reveal mo, it doesn't really make much of an impact except if it's going to be a global impact na talaga. Kaya nagkaroon ng Avengers sila. And Hmm. inisip din siguro ni Tony Stark na I'm the only in the post credit scene. Samuel L. Jackson, you think you're the only superhero around? Well, guess not. Guess what? You're not. Hmm. Hindi, parang alam mo yun, sobrang self-centered din kasi ni ano, Tony Stark as a character. Yeah, yeah. At the Kaya-kaya ko beginning, lahat. at the beginning. Hmm. Kasi gusto niya ng ano eh. You have the money, kilala ka ng tao everywhere, and also you have the suits na back you up sa kanilang nangyari. But okay, so that's Iron Man 1. Actually, mas haba pa sana itong usapan kung setup ko hindi ganito. Pero it was fun. A very fun movie at most. I'm going to give you siguro a few minutes to discuss your final thoughts on the movie before we proceed to a mini discussion. Kevin, anong ano mo dito? Verdict mo dito sa movie? Now, sir, Ah, score from wala. 10 being Kita the nyo highest. naman. Grabe. 10, 10, syempre. Yeah, yeah. This movie was set the bar and also really blown or shot through expectations of everyone, and also lifting Marvel. So this was Marvel's last ditch effort kasi nag-file na nga sila ng bankruptcy, 'di ba? Few years before Yes. this. Kaya nga Mm, kaya nga ang pinagbebenta nila yung rights dun sa ano sa Sony, sa Fox, 'di ba, yung mga characters. And na-feel uh, nila na teka, may pera dito. So ito yung talagang isang project na parang sige, testingin natin na dito natin i-gauge kung this is possible or not. And it was really a good move from them. And also nag-fall everything into place with our DJ, the staff and everyone behind the camera, Favreau, the cast, the mm, supporting cast. Talagang nag-click lahat in order to build an MCU, which is I think at the time wasn't even what they're thinking. Yung MCU talaga hindi pa ganun ka-established, but kahit anong sabihin ng iba, ah para sa akin talaga Iron Man 1 was really the key to the entire MCU or the Marvel okay. Cinematic Universe as we know it today. So, yun talaga. Hands No. down. Hands down. Pero ayun And nga, yung is ay this by your the favorite? way, sorry, Yes, sorry. yung Alright. nagsasabi nung ano, yung recent na parang tweet about RDJ na parang sabi daw is kaya daw gawin niya ng Madaling any palitan. other Yeah. any other actor with wit. Um technically kayang gawin ng ibang actor technically, but the results I think would be Won't different. be the same. Yeah, yeah. Mm. So it can be done, but it won't give the same effect or the ripple effect that we have. And tingnan mo, after almost 13 years, we're still talking about it, 'di ba? So, ganun Yeah. katindi. Ganun katindi yung impact ni Mm. RDJ. So, yung mga nagsasabi, yung nag-a-agree doon, message nyo ako. Ito yung address ko. Mm. Iron Or Man you could 3, this is my actually, address. you, you could actually come up here right now if anyone's Uh, watching na gusto i-debate yung pack na yun, nag-aantay kami dalawa. uh, And the ako, door init is na init ako unlocked. sa mga ganyan. Yeah, the door is unlocked. I'm going to give you the Sabi niya, keys makapasok dito sa session na uh, to. Malibu Hindi ako Point. ano, I mean, hindi ako tawag dito an asshole pagdating sa discussions na ganito. Pero you have to prove Totoo to naman, me totoo na naman. We'll hear you out, we'll hear you out. whether alam mo yan, ano yung basis mo to say that
Yeah, yeah. it could have been done by a different person in the same impact. At this point, wala akong makita. 'Di ba? They also tried to say before na parang si ano dapat? I think si Tom Cruise dapat. Mm. Or na ano. Which is Tom Cruise, yeah, mm, kilala siya eh, I'm kilala not siya. I mean, entirely sure. he would bring in box for sure. But Pero, will ayun nga. it build up to an MCU 13 years later like this and another decade of possible MCU movies right now, 'di ba? Ang Uh, dami pang nakapila. I'm not sure. I can't say na absolute na hindi. Pero mahirap tapatan yung ano, yung ginawa nila RGJ doon sa beginning sa Iron Man 1. So yeah. phase 1, the entire phase Mm, 1 classic yeah. Saturn Nothing against hits Tom action. Cruise. I love Tom Cruise. Favorite ko din I 'yan. love Tom Cruise as well. Kino-cosplay ko din 'yan. Madami akong cosplay niyan. Pero, this might be a very unfair comparison. Yeah, yeah. Kasi, di ba, you were talking about Robert Downey Jr. being the face of the MCU. Bulldozer siya talaga. And they attempted this with Tom Cruise. Say what you want about Tom Cruise, not in Mission Impossible, pero in the Dark Universe. Gumawa sila, di ba? Ginawa nilang pilot yun na Mummy. It's Mm, Tom Cruise and Bida. What happened to that movie? That. So, yeah. it Pero might maybe about writing. Kaya nga sinabi ko, nasa it's ano writing eh. na rin 'yun eh. Yeah, Yeah. it's an unfair comparison. Katulad nga sinabi ko kayo na disclaimer. Pero, Mm, I could see the same impact dito sa Iron Man because number one, yeah, yeah. hindi siya Tony Stark ish. Kung titignan mo yung sugar ni Tony Cruise, it doesn't, sorry, Tom Cruise hindi siya, it's not screaming out Tony Stark whatsoever. Maybe he could portray a very eccentric millionaire. Pero yung boses pa lang niya, talo na eh. Pagdating din, di ba, yung Tony Stark, parang, hindi mo Mm, may imagine eh, apart from Robert Downey, kung sino bang pwedeng yeah, yeah, yeah. kumanap na Iron Man at this point. Yeah. You could Well, tell like me na anyone, naka-instill na eh. Naka-instill na sa atin eh uh, for the past 13 years eh. that's the template eh. Yeah. That's the template na. Uh, You need, if you want to outdo Tony Stark as the Robert Downey Jr. first, you need yeah. to show na you're capable of creating another Mm, Iron Man 1 to that same level, which I'm not sure na may makakagawa. The mm. only Kung superhero movie na pwede. Go ahead, sorry. mm, sorry to cut you off no. Kung meron Yeah, yeah. man i-reboot or ano, we're not saying that forever na si RDJ lang yung magaling or pinakamagaling Oh, no. yeah. What we're saying is for example may artista man na pumalit na maging Tony, it's his own version ng Tony Stark. But hindi mo siya mako-compare dun It's sa hard. RDJ Tony. Kanya lang yun, talagang yun It's yun. hard. Yan. Kung may mas dumating na dyan na mas magaling, sarili din niya yun. I mean, it's his own thing. So, iba rin yung kay RDJ. Something like that. And also, Stanley naman eh, di ba? Sinabi rin ni Stanley that RDJ was born for the It's role. Eh, perfect. Oh. ano pa bang validation yung kailangan mo? Stanley na mismo yung nagsabi, di ba? Are we actually going to the point na magkakaroon ng reboot ng Iron Man? I've got a lot to comment on that one. Probably in the future episode. Hmm. Ito lang masasabi ko. Siguro, taking things a bit lighter before we discuss something Hmm. else. I could give this a 9.5 out of 10. I didn't give it a 10 kasi ang hirap magbigay ng 10. If there's one Yeah. superhero movie na bibigyan ko ng 10, this is a close 9.5. Almost a 10. Yun na masasabi ko. Pero yung 10 ko Mm. is The Dark Knight for Mm. obvious reasons. Talaga. Between these two, parang ito yung The Dark Knight, nandito sa Iron Man. Ganyang kalapit. Mm. Kung ayun nga, kung walang Iron Man, or at least if Iron Man didn't have the same success that it had, we would never ever had any more of the movies talaga, as Kevin said a while ago, na binibenta Mm. ng Marvel yung IP nila. Kaya nga 'di ba sa Sony, nandun yung nandun yung Spider-Man, which is Oo. getting complicated. And this is a Yung Fox, very diba? unpopular, in fact, unpopular opinion. Magalit na yung magalit yung tao sa akin, but
yung Spider-Man na nakikita natin ngayon, it is not Spider-Man whatsoever. Sorry to tell you people. It's Iron Boy. Yung Ha! nakikita natin na Spider-Man ngayon, it's Ah, Iron Boy. It is not Peter Parker. Kung gusto niyo ng totoong Peter Parker, at least close for that, you have to watch Andrew Garfield as Peter Parker. Yun. Kahit pa paano, malapit pa siya talaga. Though I'm not mm. saying na hindi magaling na character si hindi naman nakalimutan ko pangalan. Sino yung yung bagong Spider-Man? Si She's ano, I tend to forget yung names talaga. after, Sorry. After Andrew Garfield. Damn it. I keep on forgetting names pagdating dito kasi dami ko na napapanood. Si Tom Holland. Tom Holland, I'm not saying Mm, Tom Holland is not I'm sorry, Tom Holland is a bad actor pero hindi talaga mm. that's Sa not the Spider-Man na hmm. natin. Sa'kin okey lang naman, hindi naman siya gano'n sa'kin, hindi naman siya gano'n ano, although yung iba yung story niya kasi is finite siya for MCU. So, since also hindi pa rin talaga kumpleto yung deal, 'di ba? So, hindi pa rin talaga gano'n kapulido and Pero yung rights is hindi pa talaga kumpleto. So, yun nga yung problema, di hmm, ba? Yung rights talaga. yeah. It's either yung So, rights na o yung hmm. nagsusulat ng story. Yeah, ako gusto ko rin yung kay Andrew Garfield. Siya yung para sa akin pinakamalapit or faithful sa comics. Pero yung kay Tom Holland, okay din siya for me, for me. May ano din siya sa akin na part na in the MCU, siya yung MCU Spider-Man for me. Yun. Yun na lang siguro at that. Ah. Ewan ko, frustrated lang ako kasi di ba yung kay Tobey Maguire kahit paano. Mm. Naman Spider-Man talaga and then kay Andrew Garfield na alam mo Peter Parker talaga siya. And Mm. pagdating dito kay Tom Holland yung unang movie niya parang okay naman. Homecoming was okay. Pero yung second movie talaga anong ginawa niyo dito sa character niya? Masyadong wino-worship si Tony Stark. Doon ako na off. No, at the time na pinanood ko, it doesn't make really, ano mo yun, doesn't have any bearing kasi gusto mo lang manood to enjoy pero ngayon na tipong, alam mo, nagre-reflect ka. Lalo na ngayon Mm. padating na yung Carnage. Uh, okay, so they really need Spider-Man, the real Spider-Man na magpakita sa Carnage or Venom movie. That's the trio. Mm. That's what's all about kung tutusin sa tatlo. But anyway, I digress. Going back to Iron Man, Mm. and again, 9.5, everything of this talaga na-enjoy ko. As I said a while ago, I watched the movie more times I could count. Or maybe not really more times I could count, 15, 16 times. I keep track. Ito yung, ito yung something na meron tong movie na to na wala yung ibang faces. Actually, Captain America has the same effect. Yung replayability ng Iron Man is Mm. really nasa, alam mo yun, True, true. maganda siya. Kahit anong year mo panoorin to, anong taon na ngayon, katulad ng sinabi ni Kevin, around Mm. 12 years to Oo, 13 years na nakaraan. age well, it age Napapanood mo well. pa rin siya. Yeah, Mm. you could still enjoy the movie talaga as opposed to sa mga ibang movies na nilabas. Yeah, character-wise, wala akong masabi. Probably Obadiah stayed medyo lackluster, pero what could you say? It's only the first movie. Iron Man 2 was still great. Iron Man 3 medyo mapak na konti, pero I digress. Yeah, so, ayun. We would suggest people to actually watch the movie again just to enjoy it. And more so than yung mga Phase 1 movies. Now, this is a bit of an add-on then. Kevin and I were just going to give our thoughts regarding the most recent release movie, which is Black Widow. And simulan ko sa'yo, pre. Napanood mo yung release ng Black Widow, tinanong ko sa'yo earlier. Anong dating sa'yo? Sa'kin ano, parang hindi siya ano, I mean, nagustuhan ko naman siya in general yung movie. I like the movie.
in general, and I enjoyed Mm. it. Oo, pero parang na nakulangan lang din ako dun sa depth nung movie. Na gusto ko kasing mas ma-showcase pa si ano eh, si Natasha ng talagang mas, alam mo yun, kasi parang she Mm. deserves it eh. Parang major major character talaga din siya ng MCU eh. Kung tutuusin, tingnan mo ano nga siya eh, as early as Iron Man 2, nandiyan na siya eh. 'Di ba? So isa Yeah. siya din sa mga pioneers ng MCU. And ito yung time niya talaga to shine eh. This is her movie and parang ano eh, feeling ko mas may kulang lang siguro for me. For in terms of ano, Natasha. Gusto ko pa talagang ma-experience yung ano eh, yung ano niya, yung parang yung yung character niya as a whole. Kasi nga ano eh, kulang yung It's titled Black representation niya. Widow. Yeah. Di ba? It's titled as Black Widow and you have Natasha Romanoff Mm, as, alam mo yun siya yung poster eh. So mm, for me, ang dami kong gripes din sa movie na to. Not because echo chamber ako ng mga taong pinapanood ko na negative yung views nila sa movie na to. No. I watched the movie before I actually watch anything else. Any views, any reaction. Even yung mga people na sinusundan ko sa US. Ewan ko, naging critical na lang siguro ako. Dahil ang daming false representation nitong movie na to. Yung pinaka-flaw niya is the blatant CGI of Taskmaster. mm, Yun talagang dun, may parang sabi ko, what the hell are these people doing with the movie? You already enlisted Andy Lister as Taskmaster. Nakalagay na yon. And then, just because of some, ayaw nang mag-dive ng medyo malalim, pero just because of some racial politics or gender issues, nilagyan nyo ng babae. And, ito pa yung nakakapikon. Kapag nag-slow down ka dun sa scenes ni Taskmaster, makikita mo na lalaki talaga siya. Anywhere mo tignan kung paano siya maglakad, kahit ngayon tinanggal na niya yung ano, yung helmet niya, pagpapansinin mo pag sinloko mo, yung ulo pati yung body ng ano ni Taskmaster hindi nagmamatch. Meaning talagang pinilit nilang gawin yun. Yun yung number one gripe ko sa movie na to. Number two, it was really tawag dito, misplaced as far as timeline is concerned. Kasi kung iisipin, this movie would have fit in phase 1 or phase 2. Ano na ngayon, parang after ng Infinity War, after ng Endgame, saka mo dinabas, which is very late for the character. And another thing is na parang sa Endgame man, Kevin, alam mo to, namatay si Natasha sa Endgame. mm. So for me, na alam ko na kung Namatay anong siya? mangyayari sa kanya. Spoiler! Exactly. Spoiler ka! Diba, Hindi. alam mo na kung anong mangyayari sa kanya. Wag kang Ah. kaganyan-ganyan sa atin. Nagkasabay tayo dun sa Mega Mall, nagkita tayo dalawa. Di ba? Parang, it doesn't hold any weight for me na knowing na mamamatay na si Natasha na ngayon nyo pa linabas yung solo movie niya. So, ano ba yung totoong ano ba yung totoong farewell nyo kay kay tawag dito, kay Natasha Romanoff as a character? Is it etong movie ba na to or yung nahulog siya sa bangin sa Endgame? Kasi yun yung totoo nangyari. Doon siya namatay talaga eh. That's a pretty much Mm, of send-off yung totoo. Kasi doon ako naasar na parang this movie was 10 years too late. Number three is, katulad ng sinabi mo, I would have loved to see more of her character as Black Widow. Dito kasi parang kay Florence Pugh naka-focus talaga eh. And then paunti-unti lang yung kay Natasha. Which na, ewan ko, siguro they're setting up her character as a replacement and knowing na parang, ikaw tatanungin lang kita, men. Kasi they chose Natasha kasi, di ba sinabi na nila na kakaiba siya. Parang out of all the Black Widow operatives, siya yung pinakamagaling.
Pero based dito sa movie na to, parang regular lang siya soldier. Lalo na dun sa ano, dun sa nasa loob na siya ng Sky Fortress thing na pinagtulungan siya. Parang, is this actually the Black Widow na alam natin? Kasi parang na-dumb down yung Mm. character niya so much, in my opinion, na kinailangan mo pang gumamit ng MacGuffin. Yun nga, yung pula-pula na smoke para lang iligtas siya. Which, kung tutusin, if this was the real Natasha back then, yung sa Iron Man na Black Widow, tapos kaagad tong laban na to eh. So, yun yung mga gripes ko dun sa movie na yun. And, sorry nag-rant ako, pero yun na nararamdaman ko. Ngayon ko lang sinabi. Nag-fail yung movie for me. Siguro kung nangyari siya 10 years before, baka mas naging successful pa siya. Pero, men, yung ano talaga, yung Taskmaster talaga. Mm. Why? Why make Taskmaster a woman? Hindi naman talaga. Ikaw, do you have Sa anything akin, else to say about that movie? sa akin for the movie, yun nga, as I mentioned earlier, I did not hate the movie. Oh, actually, I enjoyed it in general, as I mentioned, no. But yun nga lang, hinahanapan ko lang siya ng ano, medyo parang may kulang lang sa akin. Yun lang naman. Other than that, overall naman, it's a good movie. MCU Still movie caliber pa rin enjoyable. siya for me. Yan. And ang gusto ko rin pa ng actually na makita dito is si Red Guardian. Hindi rin siya Okay, masyadong na-highlight ayoko na eh. din. Oo. So parang ano lang siya, all talk lang siya dun sa parang wala din siyang kwenta masyado Hindi, dun sa movie. napansin mo na na dumb down yung character niya. Medyo, oo. Diba? Yun lang siguro yung This isa is, kong ano. this is a problem din na meron tong movie na to. Hindi ko pala na-raise up. Dahil sobrang dami nilang writers dito sa movie na to. I think they have 4 writers dito. So, malamang nag-clash sila sa ano gusto nilang palabasin. Kasi kung tutuusin, titignan mo yung first few minutes niya. Ang ganda ng yung first quarter ng yung first half ng movie. Spy thriller talaga siya kung tutuusin. And then biglang naging comedy, out of nowhere naging comedy, some jokes na hindi nga ganun kaganda, and then dinagdag na yung Sky Castle for some reason. Sabi, kung nasundan nila, eto pala, this movie actually reminded me of a more dumbed down version of The Winter Soldier. Ang daming parts ng Winter Soldier na ginaya nila dito sa movie na to. Which it could have worked talaga kung sineryoso na nila. Alam mo yun, yung parang more serious movie siya. Pero pinilit nilang gawin medyo comedy. I'm not exactly sure what they're aiming for. But anyway, ayun. That's my Ako comment gusto ko on lang talaga more of Natasha eh. Kasi wala yun nga, Scarjo, hindi rin natin nakita eh. Scarjo fan ako eh. Well, So, lalo na ngayon, ako man. nakulangan Alam mo lang yung ako doon talaga kay Natasha. lalo na ngayon na hindi na natin makikita si Scarlett Johansson dito sa Oo MCU. nga eh, kasi wala na Hindi, yung, unless it's not may gonna happen. parallel universe or branch, pwede pa. So, yun. I don't think so. Cross Nakita mo yung fingers huling crossed. linabas nila. Kasi syempre, Nakita mo ang yung huling linabas nila. pinaka na line up for ano? No, hindi. May linabas sila ngayon na Disney is already dropping all involvement with Scarlett Johansson. Oh, bakit daw? Hindi ko alam. Yung lawsuit ni Scarlett Johansson sa Disney na bakit linabas itong Black Widow. Yun, sige. May sasali sa atin. May Hindi ako message ko masyadong na siya. familiar eh. Hindi ko masyadong familiar dun may sa kaso. may kaso siya men na hindi ko ma-share yung screen ko, pero may kaso siya na sobrang laki ng daw na nakuha ng Disney because Black Widow should have just been a theatrical release. And ang ginawa nila, di ba pinalabas na sa Disney Plus, I think? So, nagkaroon daw ng breach of contract regarding sa pag-release ng Black Widow. And nagde-demand si Scarlett Johansson na mas malaki yung part.
Dahil lang, Ray, sinend ko sa'yo yung link. Tingnan mo na sa Facebook. Hmm. Wala And, kasi ako talaga ano ko eh. Gusto ko talaga siyang ma-highlight yung character ni Black Widow talaga ever since. Hindi siya yung exactly. parang typical And, lang na spy or ano ng MCU na hmm, parang normal lang. Hindi siya ganun talagang ano eh. Mas ano pa nga siya sa mga Agents of Shield eh. For me mas higher na ano, kumbaga tier. Caliber, oo. Oo. Or caliber compared dyan kaila Hindi siya tatagal sa ano Avengers or even 'di ba as a side character kung talagang walang vested interest yung mga tao sa kanya. oo naman, oo Kasi naman. after May following after talaga siya. Oo. hmm, after Iron Man 2, kung Oo, talagang Iron hindi Man 2 pa nag-click siya yung Black ever Widow, since eh, dapat 'di ba? tanggal na. So, Mm. oo, totoo. I mean yung character niya also malaki din yung ano nun, yung contribution doon ni ScarJo syempre. Kasi hindi yun nga tulad ng sinabi mo, kung hindi naman siya gano'n kagaling and kung hindi siya gano'n ka Hindi character na out the door. likable. Oo, totoo. Eh, the fact na hanggang sa Endgame is nandun siya ay sa Infinity Endgame. War nandun siya. And Endgame din pala, oo nga, Endgame din and ano, and yun Endgame. meron pa siyang ano, long overdue solo movie na dapat is matagal na niyang nakuha or na nagawa. Hindi ko alam kung bakit. Kaya so, Parang may yun nga eh, sinabi sila dun sa ano sorry, yun? go ahead, sorry. Ay, sorry, hindi. Sasabihin ko lang na Wait. talagang ano eh, kulang for me eh. Gusto ko pa ng ano eh, Black Widow content. Alam mo yan? Femfetal Eh, content. Lalo na pag Oo. siya yung ano. Kasi talagang sayang yung character niya and I'm going to make this point over and over people na gusto makapag-usap sa akin regarding Black Widow, itong movie na to. It was 10 years too late. Yun na lang masasabi ko. Number one, nag-die down na yung ano, yung not really saying in general, pero nag-die down na yung hilig ng tao pagdating kay Black Widow as opposed before. Di ba? Kasi tumatanda yung tao eh. And throughout the years, medyo malayo na rin, not really malayo, pero medyo nag-age na rin si Scarlett Johansson. She's not really the same in Iron Man 2 kung tutusin. Pero yung appeal niya to people, nandun pa rin. Sana Mm. kinapitalize nila yon. Kasi ang dating sa akin nun, hindi nyo kinapitalize. Sayang eh. But we do have Aquaman PH dito. So, Oy, Oh, oy, oh, hello. brother. Hello. Can you guys Welcome, hear me? welcome. Hey man. Can you guys hear me? Yeah, we can. Oh, Can you that's good. hear That's us? good. Yep. Loud Cool, and cool. clear. We were just talking the other day, JM. Wala lang. Ano yun? yeah, sorry. Di ba? Yeah. Nakasakwa lang Tayo yung right. volume ni Ray. Okay. Yeah. Sige. Ano yung sinasabi mo, Kevin? Nag-uusap We kayo? were just talking the other day, kami ni Rai, so mga fandom and geek stuff, pop culture. Yep. Yan. Oh my God. So, yan. You know, just This could relationship be a good things, thing. boy boyfie stuff. stuff. Yep. Again, this is Ryan Vera, also known as Hoy Emiliano. And he's a good friend of mine. And mostly known for being cosplaying Aquaman. Random characters. Random characters na or Yes. also Caldrogo Yun, as yun, well oo. Si during that time. Calhobo. Calhobo PH. But yeah, how are you doing, pre? It's been a very long time. Ayun, ito. Taong grasa pa rin tayo. Alam mo naman. Chill lang. Ganun You've pa been rin. doing a lot of projects, di ba? Yeah. Recently, nag, nag-practice ako mag-edit ng videos. Pinupursue ko yung passion ko na, yung frustration ko dati na mag-edit ng videos. So, yun. And it's nice. I mean, it's not well pa naman, pero it's going there, I guess. I don't know. I'm just doing it because it's fun and I love it.
Pero usually, ano nang ginagawa mo ngayon? Kasi parang last time, I'm sure nakita tayo nung ini-interview namin si Jello. Nagulat ako, nandun ka. Yeah. I Naalala mo stay here yun? din kila, ano. Oo. Tawag doon kasi I edit Din's video and I help Jello rin with other prop stuff. Mhm. Yeah. Okay. So, alam mo, Kev, tama ka, nagkamali ako, episode 10 yun. Ano? Oh, yun nga Which, eh. Kasi X yung nakita ko eh. Sorry. Kaya akala ko din episode really 10. Sorry. stupid talaga. Sorry about that. But yeah, we were talking about Black Widow, pre. Oh And, yeah, I was listening kanina nga. Oo. I'm not sure what your thoughts were regarding the movie. Actually, si Kev na-enjoy niya. Malamang napag-usapan niyo na ako hindi ko na-enjoy masyado due to Not some yet. Di ba reasoning. Not yet. Hindi Napanood pa mo naman na ba, namin- Rai? Oo, napanood ko na siya Okay. actually. And it's a fun movie with weird things, I guess. Yung weird revelation. Like what JM said, the biggest thing that I find weird, not because, yung part where they revealed na si Taskmaster is yung daughter ni which is like there's no explanation bakit alam mo yun, parang out of the blue, siya yung daughter pala, parang gano'n, like, okay, thank you, I guess. Parang napaka-random na twist. Oo, Parang I mean, I would understand if there's an explanation na parang, kunwari, yung dad is parang, kaya niya ginawa yun dahil, kunwari, parang gusto niya ng lalaki na anak, di ba? So parang gumawa siya ng armor siguro para mukhang masculine yung character. Pero, tapos ang weird, I don't wanna say, wala naman akong alam masyado sa mga CGI or pero ang weird lang talaga nung yung ang wonky nung animation nung nakabit yung ulo niya sa ending. Yes. I was like, what is happening here? Disney. May slow motion video nun na kasi yun nga, people, Yeah. I'm more involved now with YouTubers in the US, and then pinakita na sa akin first hand na siya yung naka-side view si yung daughter, task mistress tawag namin. Hindi pantay yung proportions ng katawan niya. It's so weird. Nakatanggal yung helmet. Oo. Pero yun nga, I mean, what's wrong with this? Why did they do it? Why? Sayang pa naman yung actress. What's her name again? She's a really good actress. Model yun eh. Saka model siya, diba? diba? Besides being a model. And it's weird talaga na they went to that direction. Parang, Pero overall, the movie is really parang enjoyable naman talaga. Especially, I'm a big fan of, what's her name? Florence Pugh. Sorry. Florence yeah. Magaling din siya, Rai, napanood mo ba yung Midsommar? Oo. Yung movie niya? Si Din. Midsommar. Midsommar nga ba? Tama ba? Midsommar ba? Tama ba? Yun. Galing niya doon. Tsaka yung ewan ko wala naman akong alam sa accent or pero yung accent niya as yung parang Russian siguro. For me, parang hindi siya pilit na usually yung I'm Russian. Yung parang sinasadya typical, na di ba? Parang it's natural hearing her speak as a Russian, di ba? Bagay sa kanya. Yun din. Pero syempre, Scarjo, number 1, tapos Florence. Nasandun pa si what's her name? The mom. Rachel Weisz. Rachel Weisz. Oo. Diba? Grabe. Parang di tumatanda, no? Yeah, alam mo yung nairita din ako dun sa pagkasulat nila kay Rachel Weisz. Alam mo ako, sorry, panay-rant ako ngayon kasi yung pinanood ko talaga na-disappoint ako. Pero yung kay Rachel Weisz, yung pagkasulat sa kanya na parang bigla ka na lang naging good girl. Nakita niya. Patapos na yun, di ba? Parang, di ba, you were responsible for all of the things that happened in this project, and then ngayon, let's just take them down na parang wala man lang repercussions na, alam mo yung mag-a-atone ako sa mga mali ko. Parang out of convenience. Parang gano'n. Yun. Yung bigla na lang siyang bumait. Tsaka, parang imagine mo kasi parang, di ba, parang to her, it's like parang a job lang or parang gano'n, di ba? Yun, exactly. So,
after siguro ilang years yun, di ba? Ilang years lumipas. Siyempre parang Tagal. wala ka ng wala ka ng connection para sa kanila eh. So parang tingin mo lang sa kanila trabaho na lang din. So I don't know, I just find it weird as well. Pero It's a good action movie for the most part. Katulad ng sinabi ko kanina. Actually, parang medyo Jason Bourne-ish nga yung una. Yung Unang first part, few yeah. minutes ng movie. And then, again, Which is what you would reminiscent. expect in a Black Widow yeah. movie. Pero, again, yung part na yun maraming- yung part na yun kasi yun talaga yung parang yung forte first niya eh. few. Yun yung parang yun yung kumbaga yun yung ano niya eh. That's her persona and that's her life eh. Yung espionage, yung spy shit. Ay, sorry. Pwede ba ako magsabi na? Fine, that's Can I say fine. Can I That's say great shiz platform. on live? Sorry. Hindi mo tayo Spy shiz itatag pala. ni- Spy shiz. ni Auntie Susan. Okay lang. Siguro ang cool siguro, imagine mo if they casted Brendan Fraser as Red Guardian, no? yeah, Pwede. di ba? That would be so Pwede. cool. Oo. Pero Para yeah, silang dalawa ulit ni Rachel Weisz. parang Kilig! sweet the mommy Pero return. grabe si Rachel The Weisz. mommy. Parang di tumatanda, no? Oo nga eh. Ganun pa rin Hindi, dito itsura, medyo grabe. tumanda siya ng konti. Medyo Oh, may pero lenses niya. compare mo naman sa Pero yung- mga malayo. mga normal na ganung Contemporaries age. niya. Yeah. Oh. Oo. Tayo nga, mukha na tayong ganong age, pero Check ko nga, hindi tumatanda itsura yung dalawa eh. you know, Yeah. baka Are, anong Gcash mo? Mapadala nga kita dyan sa glit, ha? Suit Up Commuter Sindan mo nga ng star yan. Enzo, may star ba Oh, dito? sorry. Wala pa Pasendan star nga dito. to. Non-profit tong ito, kailangan ng konti. kailangan ko pang-fund sa bagong bagong PC ko. Pero, ayun nga, yung action doon, it's really reminiscent nga of sinabi ko kanina, Winter Soldier, which na apparently may mga scenes dito na copied talaga from Winter Soldier. Lalo na yung first encounter ni Kay Taskmaster. Oo. Oo, yun. Kitang-kita mo doon na po siya, kinopia to. And natawa ako dahil nung dinadissect namin to, yung isang panel, parang tinitignan ko, po siya, bakit parang may, di ba, syempre, babae sa Taskmaster, di ba? Bakit parang may nakabit between her legs na hindi pang babae doon sa scene? Kaya tawa ako ng tawa doon. Hindi ko na pinansin yun. Hindi ko napansin din Saan yun ko siya eh. pinansin nung pinanood namin uli na parang masyado nila in-emphasize na dapat babae si Taskmaster. Baka nandun yung Ganun battery. ginawa nila. Yung power cell. Ewan ko. Pero dapat kung gano'n ang ginawa nila, dapat all the way si Olga Kurylenko na lang dapat ang ginamit nila. Para lang sa para sa akin parang para lang sa shock factor yung alam mo yun? Parang convenient lang na. Yung daughter na lang, wala akong maisip pa. Daughter na nga nalalagay ko. Mang magandang comparison yan, Ray, at saka JM, si Metroid. Metroid. Di ba? Si Samus Aran. Si Samus. Di ba? Di ba alam mo babae pala siya? Pwede. Ay, hindi. Nalaman mo na lang, no? Naka-dome naman siya. Hindi, ang pagkakaiba kasi kay Samus o Samus, 2D. hindi talaga natin alam kung babae. Kasi square eh, no? Hindi natin Pixelated alam kung yung graphics. Unless na natin nalaman ng tinanggal. nag-search ka kung saan website na may rule 34 joke. Napanood nyo ba yung napanood nyo yung honest trailers? Hindi eh. Yung honest trailers ng Black Widow nakakatawa. Yung sa Screen Junkies. Pero alam niyo honest trailers na mga ng YouTube. Oo. 'Di ba? Yung parang inaano nila yung mga mali doon sa movie. So yun nakakatawa yung sa Black Widow. Panoorin niyo. Yung tawag doon, merong isang pitch meeting sa naman yun, sa pangalan ng
Shit, nakalimutan ko. Oh, yung so Ano, may sariling channel yun eh. oo, nakakatawa Sariling siya channel sobra. yun. Tapos usually pinapansin nila yung mali ng movie or yung parang alam mo yun. Kaya doon sa may part natawa ako nung pinakita nila yung sa may Black Widow rin do. Kaya parang oh nga, ang weird. Ay, sa Screen Rant ba yan? Oo, sa Screen Rant. Oh, Ah, Si, yeah, screen yeah, rant. yeah, Screen yeah, si yeah. rant Ryan sila. din yung name niya. Ah. Sayang no, imagine mo if this movie came out, sabi nga ni JM, bro, ilang years na mas maaga. After Parang, Iron Man 2. oo. After Kasi Iron Man 2. parang nawala na yung amor mo kay ano eh. Hindi naman totally nawala yung amor mo, pero yung interest mo, as in, alam mo na mamamatay siya. So parang, di ba, parang, Sabagay. parang they just made this movie for ano na lang. Mas Hindi na lang maganda pala nga Black nga Widow yung kung movie. medyo malapit sa ano, yung medyo malapit dun sa actual timeline, no? Yung mga Oo. before It would benefited them. ano ba to? Before Civil War ba to? Or after ng Yeah, before Civil War. after Before ng Civil War. before Civil War, Ay, after hindi, ng Itong movie na to. Oo. Itong movie na Oo. to. After Civil War yata ginawa to. It's Hindi, between yung sa after timeline, Civil yung War. timeline niya. Oo. After After Civil Civil War, War. Okay. before Infinity War. Okay, gets. Which napaka-late na niya kung tutuusin. If you would like to introduce a solo movie for a beloved actress Oo nga, katulad dapat your matagal na yan actor. eh. Long time coming na yan eh. Dapat matagal nang Oo nga. binigyan ng solo movie yung si Black Widow eh. Hindi ko sure kung totoo yung parang rumors before na kaya lang sila gumawa ng parang Black Widow movies dahil naging successful yung Wonder Woman, parang gano'n or So May parang pagtatapat they're lang sa trying Wonder to Woman yung ano. oo. kasi Parang di ba yun before yung hindi Girl naman sila power. oo, hindi sila totally all out pagdating sa mga female cast or female lead. Actually, it could be. Kasi pansinin mo yung releases nila, meron din nilabas for Scarlet Witch. So, gusto nila i-hype up yung ganun, especially knowing yung current political climate na meron sa US ngayon. Talagang pinipilit nilang Well, hindi nga at alam least, ni Kev na may problema si Hindi ko alam. Ay, Sorry, hindi Disney. ako updated sa sa mga kaso-kaso na ganun. Hindi ko alam talaga. Meron yung pala, no? parang breach of Streaming contract. nila, yung breach of contract. Kasi katulad na sinabi ko kanina, alam mo siguro right na Black Widow should have been a theatrical only release. Pero meron silang quota, like other movies may quota silang kailangan i-achieve. Hindi daw nakalagay dun sa kontrata ni Scarlett Johansson na gano'n. Pero ang pinoint ng Disney, if we really wanted to reach the agreed amount, we needed to do this whether you like it or not. Medyo na rin kasi, complicated yung situation nila, no? Sorry. Pero alam mo ginawa ng Disney ngayon. Disney, nirelease nila Pinutol na nila. Pinutol na nila. Any ugnayan nila with Scarlett Johansson. Wow. Gusto ko pa naman sana magka-series na parang Black Widow na pero naka-focus dun sa mga family nila, yung mga tsaka yung yung mga spy na spy aspect nila. Yung mga episodes na more on yung mga ganun. Yung hindi Parang talaga 007. superhero entirely. Yung mga more on mga spy sasabihin ko na naman spy shiz. Spy shizzles. Yan. Kasi parang ang ganda yung rin din. Yung blow lang kasi doon is kung totoo man na release na siya for any future hindi siya kukunin ulit. Ano yung magiging repercussions ng pagdating sa fanbase? Anong magiging dating sa kanila? Kasi ang daming problema ng Disney ngayon. Yung release issues of problema. Parang pinalabas rin kasi na parang greedy si Scarlett. Parang ganun yung gusto na palabasin. Na dahil kasi 'di ba parang parang wala kang pakialam sa pandemic, ganun, alam mo 'yun? Parang kasi 'di ba nilabas sila sa Disney kagad. So, pero yung may sila So kaya medyo weird yung situation talaga. Pero I don't know. And if I were sorry? Yes, go ahead. Sige, go muna. If I were in her situation, I would do the same thing, I guess. I mean, I don't know.
Um, it seemed pretty convenient din kung tutuusin na parang last movie na niyan nakaline. And then bigla siya Oo. di ba? It seemed pretty convenient on her end na sasubmit ako ng case against my employers or at least yung production team na gumawa ng movie. Na, ito na yung huling horror ko. Tapos ngayon, gusto kong gusto kong maglagay ng kaso na ganito ganyan. Very complicated siya kasi may din may quota din ng Disney na kailangan habulin para mabigay sa kanila yung pera eh. So, lalo na ngayon, yung calamity na meron tayo ngayon, realistically, mahirap talaga. Though may rebut may nakausap ako regarding dito, though may rebut sila na if Godzilla and Kong achieve for 500 million, something, sobrang laki hanggang ngayon, malaki pa rin daw. Ibig sabihin ba nito, pangit yung movie dahil hindi pinanood ng tao? Kasi ang baba ng ang baba ng tawag ito, ng revenue ngayon ng Black Widow. Ang nakuha lang ng Black Widow ngayon, right now is only 361.2 Ano yun? Sa million may, budget. sa may cinema yan? Or kasama na yung... It's combined. Okay. Baba, di ba? Ang baba talaga. Kasi yung budget niya, yung problema, yung budget niya is 200M. So parang hindi man lang dumoble. And Yung, madami di silang ba nag-break mga even stars yan? dito eh. Oo. Kasi kung ikukumpara sa compare ko lang, medyo movie talk na ng konti. Kung ikukumpara mo lang sa Godzilla versus Kong, tingnan mo, ang budget ng Godzilla versus Kong is around 155 to 200 in between nun. Ang revenue na nakuha nila is close to 500M. So, what this tells me is kung talaga maganda yung movie, papanoorin ng tao, alam mo yun, whether may cinemas or wala. And I think, yun lang, personal opinion, yung mga bula-balo na ginawa niya sa stories, it really affected kung anong perception ng tao dito sa movie na to. Kaya din, hindi ganun kalaki. Sorry, go ahead, sir. Yung tawag doon, nung time rin na release rin yata yung parang yung, hindi ako sure yung Godzilla or si Godzilla versus King Kong. Yun yung time na parang medyo maluwag na yata rin sa di ba? So, parang yung cinema is, sa kanila is parang... Ay, hindi. Tama hindi ba? pa, men. Mas maluwag sila nung lumabas yung Black Widow. Mas maluwag nung lumabas yung Black Widow. Kaya napakalaking question mark sa kanila na bakit nga daw umabot ng ganun kalaki yung GVK samantalang yung... Sorry. Siguro dahil parang nawala yung parang traction MCU during itong pandemic. Siguro. And yung pag-release nila ng false information na lalaki sa Taskmaster and then really hindi ko lang sure. May impact yun. May impact din yun. Based na sa mga nakikita ko, yung pag nagre-review yung tao, yun yung number one problem nila sa movies. Na weird misdirection. Ano nangyari? Yun, pero agree ako dun sa sinabi din ni Rai na yung traction. Kasi 'di ba kung tatandaan nyo ilang beses na na postpone. Oo. So syempre malaking din 'yan eh. Malaking yung hype set, nawala, alam mo 'yun. Sobra. So saka alam mo na mangyayari sa kanya, 'di ba? So parang yun nga sinasabi nila, 'di ba, sa Endgame. At the back of your mind, alam mo na na yun nga yung mangyayari sa kanya sa wala ka na parang wala kang reason para nalamas na alam mo yun nga parang talagang fan ka ni Scarlet Witch. Kasi yung tulad yung sa during that time nung sa Captain Marvel din, 'di ba? Parang syempre, di mo alam mangyayari, so gusto mo rin siyang panoorin, ganoon. And that time after kakatapos lang nung Avengers ba noon? Tama na Endgame? Hindi ako sure. Yeah. Ay, hindi. Tama ba? Before ng Endgame. Before ng Endgame. O kaya yung hype train nun, sobrang sobrang lakas. Tsaka maluwag pa nun. Oo. Tsaka yung mga tao nun, di ba, parang may budget pa sila nun eh. Wala pang problema masyado eh. Ngayon, talagang tulad nun. Pandemic, tapos yung hype train, syempre, namatay din. Tapos, sama mo rin yung factor na alam mo mangyari, mamamatay din pala si Scarlett Johansson. Di ba? Kaya nga, di ba, if this movie was made in phase 1, it
It would have Oo, made more sobra, sense sobra. and would have been more enjoyable, and the quality of writing before. Kaya pinag-uusapan namin ni Kevin kanina why sobrang timeless na ng ng Iron Man. Na hanggang ngayon pag pinanood mo may enjoy mo pa rin. Even with Captain America First Avenger, pag pinanood mo enjoy pa rin. Winter Soldier. Hindi mo siya Winter Soldier din. Hindi mo siya ma-feel dito sa sa Black Widow na gusto kong panoorin ulit yung Black Widow. Ako lang walang enthusiasm for me na panoorin ulit. Actually, even Endgame, wala ako enthusiasm panoorin yung Endgame. Parang sa akin natapos na yung MCU nung Infinity War. And another thing, sidetracking, yung ending ng Infinity War, hindi ko nagustuhan. Sana si Adam Warlock na lang yung dumating, hindi si Captain Marvel. Hindi ko maalala yung ending ng ano. Ano ba nangyari? Ending ng... Di ba yung yung ending ng yung binip nila si Captain Marvel. Naging abo na. And then yung simula ng yung simula ng Endgame, dumating si Captain Marvel na tinatawag niya, nasa si Fury. Kung ako yung magde-direct doon, kung ako magsusulat doon, tanggal si Captain Marvel. Number 1 kasi hindi siya gusto ng mga fans based on nakikita ko. And then siningit ko sana si Adam Warlock kasi kung tutuusin, 'di ba, sa Infinity Gauntlet saga, nandun si Adam Warlock. Hindi nila ginamit sa Adam Warlock. Nakakulong siya di ba? Adam Warlock. Yun nga, exactly. Sa Guardians? Teaser kay Adam Warlock sa Guardians and then hindi man lang natin sila ginamit. Samantalang yung Guardians nandun sa Infinity War. Si Zac Efron dapat gamit. Bagay si Zac Efron. Bagay kay Zac Efron yung una and then si Keanu Reeves pa gusto nilang gawin. Diba? Yung mga ganun. Gusto ko na si Zac Efron kasi pag nakita mo yung tsura ni Zac Efron ngayon, medyo graphy na medyo nga siya, medyo Dean Winchester-ish yung dating niya. Oo, hindi na medyo Jensen Ackles. Hindi na siya yung parang The Boy Next Door. Oo. Yung hindi ka kakantahan pag nakita ka. Pag nakita ka, parang kinakantahan ka parati. Hindi na yung katulad sa Baywatch na medyo pretty boy. Sobrang sobrang linya dun Rip siya dun no? Parang pag inuntog ka dun sa biceps, 50-50 ka. Yung show niya sa Netflix, ang ganda na itsura niya dun kasi parang hindi siya totally hindi siya yung lean na lean, pero parang yun yung dad bod niya, pero fit na fit ano pa rin no? Bato-bato pa rin no? Batak pa rin. Tapos yung na itsura. Bumagay sa kanya yung ganong yung ganong image, no? Itsura, Yeah. Ano? Sorry? Mas bagay sa kanya. Bumagay sa kanya yung image na ganon. Oo. Okay, so yeah, we're almost 2 hours and 30 minutes here. Siguro, just to keep, pabutin natin hanggang 2 hours 30. Ikaw, okay lang naman. Ray, anong sinusundan mo ngayon? Anong sinusundan mo? I mean, anong fandom sa Marvel, pinanood ko recently, yung kakatapos ko lang yung kay Loki. What's with the face? I mean, siguro sobrang black pill ko sa MCU ngayon. I mean, it's just a personal opinion. I mean, we don't have to agree on something naman na if you don't like the movie, that's totally fine because it's weird. Hindi ako gumanon ng reaction dahil nag-enjoy mo. Gumanon ako dahil naaalala ko yung mga ayaw ko dun sa sa palabas na yun. Oo, totoo. Kasi, madami rin akong hindi na-enjoy sa Kevin, have you seen it? Hindi pa? Yeah. Loki? Yeah, Loki, yeah. So, we could talk about this next time. Basta para sa akin, from episode 1 to leading up to the end, parang, sabi ko, wow, parang hindi Marvel to, parang okay yung, alam mo yun, para sa akin. Exactly. Yun, hindi siya Marvel. Tapos nung sa huli na, Doctor Who. Gumanon ako, parang, Bakit? Mahirap Ayaw ko magbigay ng opinion ko dito. Kasi, I just really find it, Ako, basta gusto ko si
Gusto ko Si si Sylvie. oh, Tapos, si syempre, Croc, si Owen Alligator, Wilson. si I Alligator love Loki. Owen Wilson. Oo. Syempre ako gusto ko si Mobius and Mobius. So, Ah, favorite ko siya. Since Owen Wilson din. So, yan. Okay yung mga sige characters na na nga, yan. sabihin na natin, ano ba yung ano ba yung tingin nyo doon sa may kissing scene na yun? Yun ba? Yun ba? Parang, Yes. Ah, Ano sa yung akin, opinion nyo doon? Ano yung opinion? Kasi, ayoko Grabe, mag-comment ano, doon siguro. Hindi, ako magko-comment ako kasi syempre this is my channel. And tinanong ako Sige, ng gusto ko. So I'll be honest Sige, on what sige, I think sige, sige. about this show. What I think about the show is a POS ang tingin ko dito sa show na to. Kasi ginawa lang to para to capitalize on Loki. Ang pinaka gusto ko sa show na to, simulan ko na doon, pinaka gusto ko is Richard E. Grant as classic Loki. Yung buong scene na yeah. Oo, ay Asgard, oo. sabi ko, yes, yan ang Loki na kilala ko. Yan yung Loki na Sobrang- alam ko, yung to badass na, alam mo yun, hindi takot matay. Ganda nun. Ganda nung Parang scene na yun. Di ba? Pero Yun sobrang yung tragic niya. highlight. Nakakalungkot. Kasi feeling ko nga, kaya niya ginawa yung parang gusto na lang niyang umuwi. Pansin mo? Gusto na lang niyang bumalik sa Asgard dahil Oo. hindi na ako makakabalik so gagawin ko na lang to. This is my, ang tawag yun, may sinabi siya parang glorious purpose. Glorious purpose. Heading glorious for so yung buong scene na yun yung highlight sa akin. Everything else was meh for me. Number one, din-power niya sa Loki for some reason. Hindi na-explain talaga kung bakit ang hina niya. Pansin nyo na hindi natin dadissect ng todo pero kailan siya kinuha? This was in Infinity War, di ba? Nung kinuha yung Tesseract. Oh, yeah. So, ibig sabihin nito, sobrang lakas pa rin niya as a character. I mean, And sorry. Go ahead. Hindi. Sige. May ano kayo. May naisip kayo. I mean, di ba nga kasi pag nasa TVA ka, all your powers are basically parang nanonullify? That wasn't explained. Meron bang part dun sinabi nila? Yeah, I think kailangan natin. yung all magic na kahit anong magic or is walang kwenta pag nasa TVA ka. Kaya yung, di ba yung Infinity Stones or yung mga bagay na nandun is parang sabi nga nila, paperweight lang. Oo. So imagine mo namatay si Black Widow para lang sa paperweight. Another frustration ko doon is when It's so sad. sinasabi nyo now na ganito sinabi nyo doon sa Infinity Stones na wala silang kwenta talaga, it made the experience of watching Infinity War or at least yung Infinity Saga na parang napaka-useless ng lahat ng mga ito. Yun yung dating sa akin. Hindi naman siguro kasi in a way parang they show na parang alam mo yun na hindi lang yung power scale is kasi sa Infinity War ibig sabihin mayroon pang mas broad na power compared dun sa during Infinity War. I mean, no, it's kind of frustrating na knowing na namatay si Black Widow. Marami namatay na dahil lang dun sa stones na yun, di ba? Di ba? Tapos, paperweight lang pala siya. Parang what did it cost? Parang wala siyang bearing sa TVA no? So, parang, nakita niyo yung lungkot ni Loki doon? Yung parang disappointment niya nung nakita niya yung ang daming Infinity Stone doon sa drawer na parang wala lang. Tapos yun na yung pinag-aawain sa universe natin, di ba? Para siya yung mga keychain. Para siya yung mga keychain na binibigay ng office mate mo pagkagaling ibang bansa. Yung bibigyan ka ng keychain na random na keychain na parang nilalagay mo lang sa drawer mo pagkatapos. Di mo naman ginagamit. Meron palang meaning sa kanila. Mas magaling sa'yo wala lang. Parang ganun yung way. Kasi fan ako nung nung Infinity War. I mean, one of the best nga nung ginawa nila. Pero nung pinanood ko to, parang you guys are just shitting on your previous IP na successful compared to this. Yun yung dating sa akin. Dahil, sabihin natin yung TVA na nullify lahat. Hindi ko na-gets yun. Siguro na-miss ko na sobrang frustration ka na. Bakit nyo ginawa sobrang hina ni Loki dito? Si Sylvie mas malakas pa sa kanya, which na babae. And then nakagamit ng magic for some reason. And then si Loki, wala. Totally wala. Kung papansinin nyo yung juxtaposition niya in every shot,
ganito na ako tumingin ngayon eh. Parang ang hina ni Loki dito sa series na to for some reason. Which na hindi talaga, this is the God of Mischief. Kitang-kita naman sa character niya, sobrang lakas niya. And then dito parang, why did you degrade him? Lalo na yung part na yung kay Sif. Siningit na lang ba yun? Parang paulit-ulit na kayo. Oo. Parang ano kasi, ang dating kasi noon is, para sa akin in my opinion is, kaya malakas din si Sylvie. Sylvie? Kasi yun yung parang hinown niya na skill eh. Di ba sabi, alam ko ang explanation doon is every variant ng Loki is iba-iba yung parang mastery nila, di ba? Specialty nila or which is si ano naman is parang magaling sa illusion, di ba? Si classic Loki is pagdating sa illusion, she's like the best. Pagdating sa kaya that's how the way I see it. Pero tapos yung kay Sif naman, yung parang binabayagan siya paulit-ulit. Paulit-ulit, di ba? Kasi parang ano yun eh, parang yung parang yung ano niya, punishment ba niya yun? Oo, parang punishment yan. Pero in a way kasi, parang feeling ko kasi yung time na yun, parang tanggap niya na kasi alam mo, parang tanggap niya na yun yung punishment. So it doesn't matter kahit lumabang ka, parang ang point nun, ganun pa rin yung ending sa'yo. So, parang why resist, di ba? Parang yun yung point. Pero if you're going to look at it subjectively, not saying na may mali dun sa ano ninyo, pero is this entirely the Loki na kilala natin from the MCU? For me, no? From first movie until na namatay siya sa Endgame. Kasi yung version na to, pinull out to from Infinity War yung nakuha ngayon sa Ibig sabihin nun, sobrang lakas niya. It doesn't even matter kung wala na yung magic niya. Kitang-kita natin yung physical prowess niya kung paano siya lumaban. Totally wala dito sa series na to. Totally na dumb down siya. Even pag-awak niya ng di ba, ng weapons. Walang-wala. Doon lumalabas yung frustration ko. This guy is a classic fighter din na kayang makapagsabayan kay Thor in the battleground. Kahit na sabihin mo simple weapons na knife lang yung gamit niya. Sobrang galing niya. In this series, even yung guards, kita mo yun, yung unang sinalpakan siya sa mukha. Hindi mangyayari kay Loki yun. Di ba? Hindi mangyayari kay Loki yun na yung Thor Loki or even yung Loki na kilala natin. Yun yung frustration ko dito, yung pag-dumb down nila kay Loki as a character. For comedic purpose, parang ganun lang kasi. Ganun yung ginawa nila. May mga scenes siguro na ganun talaga. I get it. Pero yung ending, at least yung ending rin, nagkasundo tayo yung ending. Is this the planet of the apes? Parang tingnan ko, di ba? Kevin, ano ba tingin mo doon? Saan? Sweet ba yun? This kiss? Siguro parang hindi ko pa na-explain yung kiss ang masasabi ko lang is wala parang wala namang ibang magmamahal sa sarili mo kundi ikaw din eh. Yeah. So the thing is, masyado lang nilang literal yan. Pero masyado lang literal and graphic. It does make sense na if Loki was to fall in love with another person. Kasi sarili mo yun eh. I mean, di ba? Bakit hindi malabong mangyari yan? Masyado lang graphic. Parang ang sa akin lang ang parang opinion ko naman doon is kasi from yung first episode hanggang doon nga is parang kala ko parang 'di ba self-love and appreciation or something yun yung pinipreach nila, 'di ba? Yun parang so parang okay. So parang kala ko yung ganito yung feeling ko nung napanood ko yung anong Star Wars ba yun? Yung kinis ni Rey si kinis ni Rey si Kylo. Si Kylo rin, di ba? Ay nga. Tama. Nag-kiss ba sila? Di ko maalala eh. Nung kinis ko si Rose. Akala ko si Rose at saka si saka si Finn. Out of nowhere. Hindi, si Rose at saka si Finn. Titanic yun eh. Sinasabi mo.
Pero yun nga, ganun yung feeling, pre. Nung nakita ko yun, na nangyari yung kissing scene na yun, parang sabi ko, wala, bakit? Parang hindi siya, parang hindi naman siya kailangan. Pero, nilagay nila. Kasi para sa akin, si Sylvie, sa Loki's, parang siya yung, di ba parang reflection nga rin siya kasi since variant siya ni Loki sa ibang timeline, so parang, in a way, parang they mirror themselves, di ba? Parang, pero hindi ko ina-expect na, yun nga, sabi nga ni Kevin, na take literally na yung self-love nga, parang ganun. So, parang nung kinis niya, parang na-weirdoan ako. So, nag-check ako ng mga forums. Sabi ko, bakit? Baka may explanation. Yung iba sabi, parang masturbation. Kasi that's di ba? But yeah, may nag-message siya si Isaac. Ay, hello, Hello. hello. Hi, welcome. Ganda pa nung topic na naabutan. Oo nga, hindi na Iron Man to eh. Hi, Okay, hi. the Temporal Life Form. Thank you for dropping by. Yeah, it's one of the people I follow in the US, and Hello. thanks for dropping by. We're actually Hello. talking about Loki. Loki and the self-love. I know this person has a lot of comments regarding Loki. You could state it below, man, if you want to. Pero, ayun nga. Sorry, also a disclaimer to our friends from the US. We might be talking also in our own language in Tagalog, but we'll try to make it Taglish as much as we can. Okay. I have a are you? Sorry guys, Yeah. Are you in Vegas right now? For your life form? Kasi may ngayon, yung mga pina-follow ko sa US, meron silang mini convention ngayon sa US. Which Sana may bagong community ako. Oo nga eh. May bagong community akong pina-follow ngayon. And these guys are incredibly awesome. Okay, so you guys are in Vegas. Shit, I'm really, really envious because you guys are already there. If you do see Gary from Nerdrotic, please tell him I'm a big fan, and also Geeks and Gamers in general. I enjoy those guys, and hope you guys enjoy in Vegas. I know you guys will be enjoying a live version of Friday Night Lights. Really? Oh, wow. Nang-iinggit pa to. Kayong dalawa, Kevin, Rai, sasend ko sa inyo mamaya link kung bakit ko na-enjoy ito. I'm going to give you a sample kung ano yung sinasabi namin dalawa. Met them all, so yeah. Thank you so much for dropping by. I know you guys are really slammed out there and very busy. But yeah, let's go ahead and enjoy a bit more talk. And thank you so much for hanging out for live form. And hope, yeah, Ryan was taller. Not this Ryan, ibang Ryan. Oh, Ryan was taller than expected. I am tall. Nice to see. Pero yeah, I'll reply to him later. Kasi yun nga, kasi sinabi ko, meron ng conventions ngayon sa US. And then, may group of YouTubers na fandom yung centric yung ginagawa nila, which every Friday, meron silang show. The name is Friday Night Lights. Hindi nila-discuss nila yung bullshit ng, Raya, I'm giving you the opportunity magsalita. Yung bullshit, and also, Kev, yung bullshit ng industry, lalo na sa Hollywood, kung paano dinumb down ng Hollywood yung yung mismo nangyayari ngayon, and then yung degradation ng qualities ng movies, they discussing it. It could be personal preference din, pero yung iba sa kanila, movie critic talaga, and also film critic. Yung iba may background kasi. And ang maganda sa kanila, comic book collectors din sila, fandom in general. So may alam talaga sila. May lisensya sila sabi ng opinions. Kasi right now, kapag magsasabi ka ng opinion, sometimes na-combative yung tao na parang, kasi hindi ka nag-agree sa akin, so hindi na tayo friends. Oo, ang hirap ng ganun. Ang hirap magbato ng... tingnan mo, imagine mo, yung discussion natin, kailangan pa natin sobrang... Ako, ito yung natutunan ko sa kanila, men. Ito yung natutunan ko sa kanila. You just have to say whatever you want to. Talaga. As long as hindi ka nakakasakit or hindi mo ino-insulto yung debate mo or hindi ka argue. Pero it's your opinion naman eh. And validation. Kasi, ano nangyari dyan? Mukhang may tao pa dyan. Ano na? May narinig ako background noise dyan. Sorry. Hindi, okay lang. So, ayun nga, besides, low-key, self-love, masturbation, yung nangyayari to.
hindi, hindi, hindi ko magets yung ending nito. Bakit nyo ginawang ganon? Yun na sa akin. Wow, why Ang force ang multiversal consequences dito sa... Parang, alam mo yung parang pilit siya? Parang pilit yeah, in a yung way na transition nila. Di yung ba? part na yun, parang medyo okay naman sa akin. Pero yung, siguro doon lang ako na off sa may kiss talaga. Kasi parang, hanggang, ano ba yung boundary ng self-love na para sa tao, di ba? So parang, yung ina-explain ng ibang tao kasi na parang, kasi hindi naman talaga si Loki yun eh. Parang gano'n, yung alam mo yun. Sa akin, siya yun Oo, eh. di ba? sa akin, sa akin lang naman. Pero, ikaw pa rin yun eh. Pero Yeah, alam mo yun, tama si Kevin. Yun din sasabihin ko, di ba? Parehas kami sasabihin na who would fall in love with Loki but himself then. tapos sinasabi nga rin nila na kung meron daw gagawa nun, si Loki nga yun, na parang yung ganong character. Pero, ewan ko, kasi ang problema kasi nung pinakita nung show is yung, alam mo yun, yung nagkakaroon siya ng realization and yung mga bagay na dapat na, paano ba explain? Hindi na Parang, niya ginagawa, ganun. yun nga. So, Oo. tapos nung Oh, bigla nangyari yun, parang I yun nga. received Yeah. I received some news, some dire news. Nasa, saan ka ngayon, Ray? Makati? Ortigas. Okay. Oh, malapit lang pala eh. Sa Mandaluyong ako. Lumindol daw a few minutes ago. Meron nga din ako, meron din ako. Yeah, Guys, keep safe. Ingat, safe. ingat. But Ito. yeah, I mean, we're still talking. Magnitude So, 5.5 ba? Wow. Ingat guys, Hindi ko ingat. naramdaman. anyway, Dito wala din naman. naman Sa amin, yun. Pasig. Hindi, yung girlfriend ko sa Cavite, naramdaman yun. Wow. Baka dun yung ano? Wala eh, ba? Oh. Baka nagagalit na yung sa atin, yung pinag-uusapan natin. Pero besides Ray, ano pang sinusundan mo ngayon? Bad Batch. Star Wars. Maganda ba? Hindi ko pa napapanood. Hindi, kasi fan ako nun eh. Ng Clone Wars, Bad Batch, yung mga parang animated nila na. Is it better than the movie? Better than the movie, hindi ko naman masasabing better. Well, which movie? Sequel to Trilogy itong Wait, parang tatlong. Meron? Yung latest? Yung latest. Meron ba nun? Hindi ko alam meron pa. Okay. Sabagay, dinidecanonize na nga daw nila. Meron ba nun? Parang yung ano yun ano ba yun? Yung fanfic na Pacific Rim Uprising ba yun? Sabi nila. Joke lang. Ano ba yun? Hindi ko Hindi alam. ako fan ng sequel. Hindi ako fan ng sequel. Hindi ko siya masyado na-enjoy kasi na-enjoy na sobra. Natawa ako kasi doon si Benicio del Toro eh. Sobrang fan ako ni Benicio del Toro. Yeah. Pero yun, madaming mga weird na nangyari siguro. Since iba-iba yung director, di ba? Parang, tapos di ba nagkaroon nga rin sila hindi ko lang kung saan ba nabasa yun, na parang yung reason kaya nila pinatay yung ibang mga main characters para mag-shine yung mga bagong character. Yeah, it was intended to be talaga. Pero hindi naman sana, ni diba? Kathleen Kennedy before. Siguro pinaka-justice na napanood ko is yung lumabas si Luke sa Mandalorian. Yun yung para sa akin. Yun yung napanood mo ba yun? Sulit yun. Sobra. Yun yung buong scene lang yun. And lumabas lang recently na si Mark Hamill talaga yun. Galing. Nakakatuwa. Ewan ko, para sa akin mas okay yung story ng mga pinapanood ko na animated compared dun sa... Pero ang maganda lang kasi pag pinapanood mo yung mga animated, may mga scenes doon na hindi mo naman totally kailangan malaman sa movie na may connection sila. So parang, ito pala yun. Kaya pala nangyari to dahil dito. O ito pala yung nagdala nung... Alam mo yun, parang yung sa Rogue One, di ba? Parang ganon. So parang tahi-tahi siya. Panahin ng mga parts.
You know what's funny about Rogue One, man? Rogue One was even a better Star Wars story rather than yung Rey trilogy. Oh, I agree. I love Rogue Oo One. naman. Diba? Favorite ko Ganda yun ng eh, Rogue Rogue One eh. One eh. Ganda ng Rogue One Oo. talaga. Ewan ba, para sa akin. Oo. Oh, pero it's sad na namatay yung mga bida doon. Yun na siguro yung Namatay sila! Spoiler! Spoiler! Jay! Spoiler! Ay, nako. Dapat tayong spoiler Na warning naman. dyan. Ay, alam mo, gusto mo ng spoiler? Ito, papakita ko sa'yo ng spoiler. This is a 2-minute clip. Panoorin muna natin. Find an excuse to let one of these off the chain, and I personally guarantee you the bad guys won't even want to come out of their caves. Oh, Lord. Yun, spoiler. Next con. Next Next con yun eh, di ba? Next con. Nakama ka ba nun? Good times. Nandun si Good Rai. times. Nandun si Rai nun. Ano na? No, Nandun si Rai. Oo nga, no? Tapos Oh, pero second day siya. Second day. Yo, Ayun. Adrian. Oh, yeah! Represented. Next con. Sorry Nakakamiss. Naalala ko na naman yung APCC natin. Nasa loob tayo ng kotse ni Karina. Oh, Lord. Movies. Well, anyway, movies and series, Bad Batch. Nalalayo na tayo. Oo nga eh. Bad Batch ang panood ni Ryan. What the fuck? Hindi na nagagamit ang mga kalokohan na to. But yeah, yung Invincible, napanood nyo na? Oh! Hindi ko pa napapanood. Ang dami ko pa. Wala akong sabihin. Hindi ko na makapanood ni Kevin eh. Yung Bad So, yeah. Batch, maganda. Gusto ko rin panoorin kasi fan din ako ng Clone Wars eh. Yeah. Yun. Yung next ko yan, papanoorin ko yun. Yung Bad Batch ba more EU-centric siya? Ano na? Sorry? EU-centered ba ang Bad Batch? Extended Ano na? universe Star Wars. Hindi. Extended. Paano ko ba explain yun? Hindi ko ma-explain eh. Hindi ko pa napapanood kasi. So, hindi ko Sorry, buti na lang, hindi ko masabi. Pero basically, mga clones, Come on, man. parang sila yung may mga clones na may mutation or parang, alam mo yun, parang sila yung mga mutant ng mga clones. kasi 'di ba Pero- sila yung parang hindi nag-apply sa kanila order 66, 'di ba? Kaya sila parang naging ganun. Bad Batch, tama ba? Parang ganun. Then, I mean, ever since naman na, yun na yung name ng grupo nila. Okay. Kasi sila yung So- parang, kunwari, yung hindi kayang gawin ng normal na mga clone, sila yung pinapadala. Mga bad boy, parang mga ganun. Pero sila ba nandun meron pa character doon na galing sa doon sa Clone War na trooper? Si Five ba meron. nandun? Si Fives? Parang nandun si Fives Ayaw yata. magsabi. Nakita ko ba si Five? Ayaw Wala magsabi. ba siya? Spoiler yun eh. Ay, sige. Basta pag napanood nyo na, maganda yun. Pero nandun ba sila Nandun pa yung mga dating troopers na sikat na mga clone? Actually, may mga appearance naman sila. So, si Cody. Favorite ko yun si Cody, si Rex. Rex. Yan. Tama ba nabibigay ako spoiler ngayon dito? Hindi ba spoiler? Sige. Huwag na kita tanongin. sige, baka ma-spoil ako eh. Huwag na. Next time. Sige. Pag napanood ko na. Yung Clone Wars, di ka nanonood, JM. Hindi, no? Nakalimutan ko na siya. Pero may mga napanood ako before. Actually, na-enjoy ko yung Clone Wars. Yung Whenever recent- I watched a bit before. Clone Wars. Yeah. Actually, yung recent, yung huling Clone Wars talaga, yun yung pinaka-solid sa lahat eh. Kasi kinuha pa nila si Ray Park, kinuha nila ulit. Parang pinag-mock-up nila. Pinag-mock-up nila para kay Darth Maul. Para kay Darth Maul. Sobra. Tapos Nice, lahat ng scenes doon, pare, sobrang connected doon sa, during, nung papunta sa Order 66 na. Sobrang emotional niya.
Ito yung ano na 'di ba? Yung bumalik si Anakin, no? Tapos yung dun sa Oo. trailer, yung sa trailer yun 'di ba? Na Mm. parang si Ahsoka is ano na, may sarili na siyang ano, parang may kino-command na siyang sarili ba? Tama ba? Ay, hindi ko na ma-recall eh. Pero, hindi mo pa napanood rin, no? Di ba? Ang napanood ko lang kasi yung nung last yung parang trailer nun na Ang nag-meet hirap sila. magkwento. Oo. Yung Hindi parang pa. bumalik siya na ano, na basta yung Oo. trailer lang yung Hindi, trailer. hindi ko hindi ko Okay, sige, ma-explain wag na, wag na. Wag na, wag na, wag na. May Kasi hindi spoil ko lang pa rin kayo eh. napapanood eh. Oo, wag na, wag Oo, na, wag kasi na. maganda kung malalaman niyo yung ano eh. Hmm. Ilang episode ba yun? 10 lang yata yun eh. Or Hmm. Ang gusto ko kasi sa Yung ano, Clone yung Wars, Clone ano, Wars. ang gusto ko kasi doon, parang mas na-explore yung ano yung lahat ng lore nung Star Wars. oo, Kasi makikita sobra. mo doon mo talaga makikita yung strength ng Jedi. Tapos doon mo rin makikita yung ano worth ng mga clone troopers na hindi lang Oo, sila basta walang kwentang hindi lang, ano. yun. May Alam mo story yun? sila. So, Kasi yung mga, 'di nakakatuwa. ba, clone troopers sila yung naging stormtroopers after Vader Fist, 'di ba sila yun Oo. Pero kasi dun sa mga movies, parang kung titingnan mo, parang napakawalang kwenta nila 'di ba? Pero dun sa Oo, Clone Wars kasi makikita mo, nagkakaroon kasi ka ng nandun sila sa attachment ano sa nasa kanila. war No? sila 'di ba? So tapos dun, yung mga strength ng Jedi, makikita mo dun. Ang ganda ng ano, ang ganda Yung nung mga morals nila, di ba? Parang kasi, mm, hindi lang usually black and white yung story. mm, Unlike doon kasi makikita mo na parang tama ba yung ginagawa ng oo. council, yung mga ganon, di ba? So, Tsaka mas na-explain ng deeper yung ano yung mga lore nga nung ano, yung mga characters, then yep. yung mga backstory nila. Mm-hmm. Kahit nga yung droids 'di ba? Yung mga droids, meron ding May may mga mga story din sarili sila na silang ano, sarili. So, ang ganda ng Clone Wars. Hindi lang siya basta cartoon talaga na yeah. pambata. Talagang Sobrang solid nun. pang Star Wars fan siya talaga. Yun yung ano, yun yung qualities na wala na yung cinematic movies nila. Actually, oh. Kasi Oo. I think as time went by, because I'm one of those people na enjoy yung Force Awakens, because why not? It's been a very It's long been a time while. Oh, been a while. before nagkaroon ng Star Wars movie. So, syempre, expectations mo, okay, there's another Star Wars movie after a long while. I'm going to enjoy this one for what it is. Yun yung initial. Pero, when you had that, alam mo yung time to actually watch the movie again, you'll discover na po siya, this movie is shit. Yun I yung reaction ko na, lalo na sa yung Last Jedi. Yeah. Sabi ko, ang pangit itong movie na. If you watch, yun nga yung Clone Wars nga, I think what they're trying to do with Rey is yung gusto lang, yung na-achieve nila kay Ahsoka Tano. Yun. Para sa akin, Kasi sobrang, Yun yung sinasabi nila eh. ang kagandahan kasi well ng received si okay, no? Ahsoka. Parang yung una kasing labas niya, hindi siya talaga tanggap ng tao eh. Kasi parang, ba't may apprentice si ganyan, di ba? Tapos parang, parang fan service, gano'n, no? Pero nung na-develop yung character niya, over time, siguro dahil maganda rin, since series, may chance sila ma-explain maigi, di ba? Unlike nung movie na parang, malakas ka na, puta. Di ba? Yung character development is one thing talaga. I mean, the main gripe that we have, I think you guys would share the same sentiment pagdating kay Rey. She just popped out of nowhere, and then ang dami niyang alam na pinagdaanan ng ibang tao muna bago niya nalaman. Especially yung pag-fly niya nung yung millennial, yung yung Millennials and then yung paggamit niya ng light icon yun. Millennium ang naisip ko, yung mix up na ako. Yung yung paggamit niya ng lightsaber out of nowhere, mas malakas pa siya kay tawag dito, kay Adam Driver. Or Kylo Ren. Why? And then ngayon, mas malakas ka na kay Luke Skywalker, which na hindi naman talaga dapat mangyari kung tutuusin. Jeez. Isa rin sa frustration ko sino yun yung nasa Game of Thrones, sobrang hinipe nila yung character.
Si Pasma. Oo, si Tapos Captain wala America. namang kwenta, nakakainis. Hindi man lang dumaban ng nalaglag Ano ng yun? kotse. Bakit, There's anong ginawa niyo there's sa no kanya? use. Kahit si Finn di ba? Parang binild up nila nung una Parang kala mo, Ay, hindi. Si Finn dapat yung yung main yun nga, nila. di ba? Ang weird, Nakalagay ang yun weird sa naman. lahat. Di ba nakalagay yun sa lahat, pati poster nila kung paano nila in-advertise, and then again, after, wala na. Maganda nga yun Parang eh. nag-side Tapos, character. parang kinanek nila sa Bad Batch no? Si Finn. Kasi di ba Oo parang nga, nag-ano kasi din ano siya, siya. trooper din siya na parang Trooper din siya tumiwalag. Sa Bad Batch, yun yung yung timeline nun is yung parang pagpasa na nung, yung pinapalitan na sila ng mga stormtrooper. Ayun pala, ang maganda rin palang na nasalba siya ng Mandalorian, 'di ba? Ay, oo. Kasi medyo connected siya talaga sa Clone Wars 'Di ba? Napanood mo na yung JM? Mandalorian? Hindi ko pinanood. Hindi pa. Ayun pare, panoorin mo. Maganda yun. May issue ako kung bakit hindi ko pinanood. Okay. I mean, I'm going to watch it. I think the main issue ko doon is the whole Gina Carano thing. And okay. fan ako ni Gina. Pero ang it doesn't mean na hindi ko kasi papanoorin. Maganda daw. Favreau din 'di ba? Favreau. So parang Iron Man 1 din 'yan. Pero yung sinabi ni Ryan na aware ako doon yung pagdating ni Luke Skywalker. I know na nangyari talaga yun. Kasi yung part na yun, everyone kapag narinig mo yun, it's impossible na hindi mo panoorin. Kahit yung scene lang na yun, sabi sa akin, kahit yun lang panoorin talagang mo, unexpected yun. ka na. Pero actually kahit wala yun, maganda maganda pa rin yung Mandalorian Kasi nga nakakonect siya dun sa mga characters nung Clone Wars 'Di ba sila yung mga kasi sa Clone Wars na explore din yung backstory ng ng Mandalorian 'di ba ng mga ng mga Mandalorian. Kaya okay din. Diba? Yung first episode, kung papanoorin mo siya, halos walang conversation yung movie. Hindi. Actually, yung first episode tinignan ko. Galing, di ba? Galing. Maganda. Saka yung maganda doon si Katie Sackhoff, 'di ba? Siya yung si kinuha na live action na. Siya yung nag-voice kasi doon sa Siya yung nag-voice doon sa character na yun sa Clone Wars. Tapos siya din yung kinuha na actual. Si Admiral what's his name? Akbar? Si Akbar? Hindi. Si Admiral yung kapatid yung voice actor nun kasi, parang kapatid ni Mads Mikkelsen. Siya rin yung, sa pagkakaalam ko, siya rin yung, si Admiral Thrawn, siya rin yung gaganap. Okay. Si Grand Admiral Thrawn. Di parehas na silang nasa Star Wars. Oo, galing nga Kasi diba si yung tatay ni Mads, ni Jin? Si Mads. Ni Jin Erso. Pero may balita ako na yung Thrawn na gagawin nila would be far Taken yun. Alam nating Thrawn. Taken for yung Tron na balak nilang gawin. Yung Tron na balak nilang gawin, would be far may bago ba? We know Tron. Hindi, yung balak pala nila. Hindi nila gagawin yung Tron na alam natin. Na alam mo yung sobrang cutthroat. Na actually, siya yung pinaka-dangerous na kalaban ng Jedi. Hindi ganun yung gagawin nila. Parang again, ito yung problema ko sa MCU and then nagiging problema na rin sa ganito. Ida-dumb down na naman nila yung character. Ganon ang balak nilang gawin. May nakita akong article na ganon and then pinag-usapan which na dapat yun ang gagawin nila. If you guys remember na parang binibake in nila si Benedict Cumberbatch na magiging magiging Grand Admiral Thrawn and then talaga? Ayaw niya. Oo. Ayaw niya. For some reason, ayaw niya talaga. So, nagbabalak na silang gumawa ng Thrawn talaga na series yata or movie. And then, sayang, parang slimy character yung parang okay din sana siya, si Benedict. Kasi 'di ba nag-can na din siya, 'di ba sa Star Trek. So ang angas nun. Angas yung can, pero kumpara doon sa can yung unang can na Star Wars. Oo naman. Medyo malayo. Siguro ang closest lang na makikita mo si Benedict Cumberbatch as Admiral Thrawn is pag anong war movie yun? Nakalimutan ko yung maganda yung cinematography. Yun nandun sa ending. Parang ko nga yun, naalala ko nga yun.
Yun yung closest na makikita mo siya as Admiral Thrawn. Yung Yung parang medyo maangas yung character. parang Empire, no? Yung 1917? 1917 ba yun? Tama ba? 1917. Yun, Ano ba 1917 nga daw. Sabi ni Did. Ano ko mga Yung closest. Yun yata yung closest hindi. makikita mo siya as Admiral Yung parang Empire Kasi officer, no? Parang No, officer. saka si Thrawn mismo, nakakatakot siyang kalaban eh. Dahil yung power and influence combined. Tapos sobrang talino pa niya. Yun yung i-expect mo na Thrawn talaga. Tsaka sobrang cunning niya talaga. Kasi imagine mo, kahit yung pinagsisilbihan niya na Empire ba yung Takot sa kanya eh. Kasi alam niyang i-dispose rin siya anytime nung na yun. So parang meron siya parating backup plan sa Nakatakot siya. Kinas na rin nila yung sorry? Di ba nag-meet up, I think nag-meet up si Thrawn pati si Vader at one time. Hindi ko na Sa comics yata. sa comics Hindi ko din sure. Probably. Parang pati si Vader hinangaan siya. Kasi yung tipong may sinabi si Thrawn kay Vader na sinabi niya, I know who you are just Anakin Skywalker. Yung parang ganon. Parang ganon. Isipin mo si Darth Vader yun, ha? Si Darth Vader yung sinabihan niya ng ganon, ha? Bad boy yun si Thrawn di ba? Yung plan niyo, meron siyang parang 3 steps ahead of you. Yeah. Nakakatakot yung ganong kalaban. Kahit sino may preparation, kahit sa... Sorry, Ryan, sorry. Sorry. Ang excited din ako na I don't know if you guys are familiar with si Don Itano. Yung the Scarlet Pirate. Tama ba? Scarlet Pirate ba tawag? Scarlet Buccaneer yata. Yung nag-appear yata siya sa Force Awakens. Si Don Itano. Parang inalabas yata siya sa may sa parang anong series yun, yung iba-ibang mga stories ng Star Wars, parang gano'n. Ito, what if? parang if gano'n yung dating niya. So meron kasi silang parang isa sa mga clone na madidiscover, magiging crewmate nila. Ganda na story din. Ang daming story sa Star Wars na parang gusto mong maging na pwedeng na-explore, no? Na bukod sa Jedi tsaka sa Sith. Totoo. Kaya makikita mo nga kasi yun dun sa dun sa mga, yun nga, yung Clone Wars, yung Rebels, di ba? Oo. Yung mga di ba? Yung I should... Yes. Hindi, I should... One time, kapag may panahon tayo, I should merge yung mga kilala ko sa other side of the world. Kasi yung mga kilala ko, geeks pagdating sa Star Wars. Ako yung pinaka-least na may alam. And these people na nakakasagim ko, parang alam mo yun, alam mong fans talaga sila. Ultimo EU talagang pinag-uusapan nila, which na ako nakaganon na lang ako sa sigod na parang okay. Kaya na naman kwentuhan, hindi ko na maintindihan, pero... Mahirapan ako na mag-i-English tayo eh. Ngingiti-ngiti lang ako. But hindi, maganda doon kapag sila nakaganto lagi. So okay. Okay. Walang camera. Well, it's fun naman pag-usapan yun. Yeah, I'll go ahead and check out sometime soon yung Mandalorian na tapusin ko na. And I think, yes, please. Sulit naman siya. Based on yung political climate na meron ngayon within Disney and also matagal bago magkaroon ng susunod na season to dahil nangyayari ngayon. Daming delays na mangyayari until mawala si Kathleen Kennedy. And ayun, so we've already reached 3+ hours dito. Before we say goodbye and late ka na nakapasok sayang, Iron Man sa Okay lang, wala naman ako masyado alam pa yan Kaya naman si Kevin yung dun Hindi nga din ako ganun sabi ko, more on MCU. Pag MCU yan, walang problema yan sa akin. Movies naman yung pinag-uusapan. But yeah, anything going on for you, Kevin, this
next few weeks? Streaming Yun lang yung regular ko lang na streaming every week. So, yan. Baka mga Sunday or Monday night. Sunday night, yun yung most likely na ma-schedule ko sa streaming Suit Up Commuter. Yan, guys. So, if you have the time, please drop by at my page and join me when I play some random, old school, sometimes new games din. Yan. Thank you. Mm. Nice. Again, sorry, hindi ko ma-post ngayon or mapakita yung page mo. You know why? Due to technology, unlike before. Kasi nasa ka. Okay lang yan, okay lang. How about you, Ryan? Anything Wala. you'd like to... Yung YouTube mo. Eh, promote yung ginagawa wala mo? pa. Exactly. Wala pa Your- tayong nilaunch na Nagpa-practice IG. pa lang tayo. Pagtapos na itong hindi nyo na ulit ito makikita. Babalik na ako sa kuweba ko ulit. I mean, yung business mo, di ba, yung Hindi pinakomisyon na mo. wala, hindi ko rin siya totally ma-promote na may studio kami and it's called Melting Pot if you guys want to check it. Pwede kayo magpa-schedule, magpa-book. So, kaso hindi ngayon since meron tayong ECQ. So, yeah, so Maganda. Malaki yung space. Tsaka Malaki may yung mga space. gamit din. Nakapunta din ako dun eh. Yep. So, okay. Pwede tayo magkape. Tapos Ano yung The Melting Pot? mamasahihin ka pa ni Rai. Yes, the Melting Pot Studios. Tama ba? Melting Pot. Melting Pot Studios. Iba yung lumalabas, pagkain yung lumalabas na dito. Melting Pot Studios lang Ayun. sa Melting Pot Studios. Okay, so that's it. Melting Pot Studios. Guys, visit the page, lalo ng mga local people. I think when everything settles, pwede kayong bumisita or at least Sobra, check out. actually maganda Kasi- mag-shoot ng cosplay dito sa lugar dito. Hello? Yo. Jem, naka-mute ka. ito yung problema ko sa mouse ko. Sabi ko nga kanina, ang dami kong sinabi. Sabi ko, Ray, punta tayo kapag may time, kapag okay din. Oo nga, pag Tambay lang, dala tayong Kumalma na. inumin, like Coke. Or maybe kapag okay na yung conventions. Oo nga. yes. Kita-kits. Good times. Good Yeah, for the people na nanonood pa ngayon, naabutan nyo, or if you guys are new, so it's a bit late na, it's been 3 hours. First 2 hours talking about Iron Man with Kevin, the Suit Up Commuter, and then a bunch more geekdom stuff. Geekdom stuff with Ryan, and then the last hour. With So Ryan. do follow them. High five. And high five daw. KJM din. KJM. And, Nice one, guys. So yeah, we do enjoy talking with regarding fandom and also the movies. If you like to follow me then, which I never ko promote sa sarili, pero nasabihin ko na lang, follow nyo na yung Facebook page, which is in the description box. For next week, I have another superhero movie breakdown with another content creator. And it's my favorite movie of all time, which is The Dark Knight. Hopefully, yeah. next week. Back to back. Thank you, Anyway, thank you, JM, for having me. Thank you so Yes, much. thank you And, for letting me in. Oo naman, anytime saya na. nga Ako nagsabi dapat kanina nga ganun. Dapat maaga ka. Dapat maaga ka pang nag-join eh. Maagang manggago. We will do this. We will do this once again, guys. So yeah, again, for those watching, thank you so much for tuning in, and be safe, stay at home right now, and take care.